Chapter 1. Wala raw sugat na hindi kayang paghilumin ng panahon. Para kay Linda, ay isang malaking kasinungalingan ng paniniwalang yon. Mahigit 10 taon na siyang nagluluksa. Subalit hanggang ngayon ay sariwa pa rin sa puso niya ang sakit na idinulot ng pagkawala ni Paolo. Paolo was her high school sweetheart. He was her first love, her one true love. And although he broke her heart to pieces one time too many, her love for him never wavered. Masalimuot ang kanilang kwentong pag-ibig. Ilang ulit siyang itinaboy nito sapagkat ayaw nitong malaman niya na may taning na ang kanyang buhay. At huli na, nang malaman ni Linda ang tungkol sa karamdaman nito. By then, it was too late. He was already gone. Dinibdib niya ng husto ang pagkawala nito. Daig pa niya ang namatay rin ang pumanaw to. Ganun niya to kamahal. But time moved on. 2 years after he passed away from leukemia, people close to her began convincing her it was time for her to open her heart again. Naisip niyang siguro, tama ang mga nagmamalasakit sa kanya. Marahil, kapag binuksan niya ang puso niya sa iba, ay mababawasan ang sakit na nadarama niya. And so she started dating again, but to no avail. It did not matter how hard she tried. She just could not sustain a relationship. Malino sa kanya ang dahilan kung bakit ganun siya. Hindi niya makalimutan si Paolo. Hanggang sa dumating ang puntong sumuko na siya ng tuluyan. Tanggap na niya na wala na siyang kakayahang magmahal ng ibang lalaki. Kailanman, ay hindi niya matuturuan ng sarili na ibaling sa iba ang kanyang damdamin. Wala nang lulugaran ng ibang lalaki sa puso niya sapagkat si Paolo ang una at huling mamahalin niya. And she was okay with that. He was more than enough for her. She did not need another man in her life, but there was this one thing she needed. Something she believed she had to have in order to make her life complete. A baby to call her own. She turned 31 that year, and ever since her birthday, she had been consumed with the thought of having a child. Her biological clock started ticking ahead of time and quite loudly too. Having a baby became like an obsession to her, and the truth was she was bordering on desperate. Gustong-gusto na niyang maging isang ina. Ang problema ay wala siyang karelasyon sa kasalukuyan at hindi niya nakikita ang sarili na magkakaroon uli niyo sa hinaharap. Paano siya mabubuntis ng walang ama? Kung pwede nga lang siyang magbuntis mag-isa, ginawa na niya yun. Parang ang sama naman niya kung makikipagnobyo siya ng tanging hangarin na iyang magkaanak lang. Hindi niya maatim na magagamit ng ibang tao. Unfair yun sa lalaking mapipili niya. Idagdag pa na masyadong komplikado at maraming entanglements ang ganung pamamaraan. And to make a long story short, she did not need a penis and the man that came with him. All she needed were some sperms. Siya ang tipo ng tao na kapag merong ginusto ay hindi sumusuko hanggat hindi niya nakukuha. Happiness was something that wasn't given to you. You have to take it. Iyon ang paniniwala niya. And thank goodness, somebody invented the internet. She started googling for sperm banks and came across one in particular that she liked. It was actually an assisted fertility clinic with ties to a newly opened local sperm bank. Noon lamang niya natuklasan na meron na palang ganun sa Pilipinas. Ang buong akala niya kailangan pa niya magtungo sa ibang bansa para sa procedure na naisip niya. Sa Makati matatagpuan ng klinik. Nagkausap na sila ng klinik administrator at napaniwanag na nito ang sa kanya ang mga kailangan niyang malaman tungkol sa artificial insemination. Ang pinakanagustuhan niya sa lahat ay ang sumailalim sa mahigpit na genetic at medical screening ang mga sperm donors.
Kung sakali, garantisadong walang birth defect o congenital diseases ang magiging anak niya, maaari din siya makapamili ng donor profile. At na-excite siya sa ideyang yun. A baby with soft curly hair would be cute. Ang isa pang nagustuhan niya ay ang non-name policy ng clinic. Kung sakaling matuloy ang binabalak niya, hindi siya mag-aalala na baka dumating ang araw na mayroong maghabol sa kanyang anak. Hindi niya kailangan ng ganung gulo. Ilang linggo rin siya nakipag-debate sa sarili bago naging pinal ang kanyang desisyon. Malaking hakbang ang gagawin niya at nararapat lang na pag-isipan niya yun ng mabuti. Sa bandang huli, ay nagpa siya siyang ituloy ang kanyang plano. Deep inside, it was what she really wanted. Financially, she was stable. At sa aspetong yun, ay hindi magiging problema sa kanya kahit mag-isa lamang niyang palalaki ng kanyang anak. Meron siyang import company at maganda ang takbo ng kanyang negosyo. Ang tanging inaalala niya ay mga magulang niya. Baka hindi maging bukas sa mga to sa ideya na sperm donor ang ama ng magiging apo ng mga to. Kaya nagpa siya na huwag na lamang ipaalam sa mga to ang binabalak niyang gawin. Saka na lamang niya sasabihin yun sa mga to kapag nasa sinapupunan na niya ang baby. Hindi na makakatutol pa mga to. Naniniwala siya na oras na kalungkalong na ng mga magulang niya ang kanyang apo ay hindi na maiisip ng mga to na sa hindi conventional na pamamaraan na buo ang bata. Yun ang tumatakbo sa isip niya nang tumunog ang kanyang cellphone at ang kaibigan niya na si Griselda ang kanyang caller. Hoy miss, bakit wala ka pa dito? Bungad agad ito sa kanya nang sagutin niya ang tawag nito. Napatingin siya sa patas ng mga papele sa ibabaw ng kanyang desk. Kailangan pa niyang pag-aralan ng mga yun. It was a Saturday that day pero nasa opisina siya. She was a workaholic by nature. Eds, pwede bang pas muna? Aniya rito. Edang ang palayo ni Griselda na ipinaiklin niya at ginawang Eds. Merong pa-barbecue ito sa bahay nito. Wala namang okasyon. Gusto lamang nito magkakwentuhan sila dahil matagal na silang hindi nakikita. It was funny how the two of them ended up as friends. Nung una niyang nakita to, gusto niyang tukusukuin ang mga mata nito. She hated her then. Nung mga panahon yun ay katatapos pala makipaghiwalay sa kanya ni Paolo. Linggit pa noon sa kaalaman niya, ang totoong rason nito na gusto nga nitong itago sa kanya ang karamdaman nito. Pero dahil siyang tipo ng tao na hindi sumusuko, hanggat hindi nakukuha ang gusto, hinabol-habol pa rin niya to. Upang i-discourage at i-negosya, ipinagpanggap nito si Edang na girlfriend nito. All that took place more than a decade ago. A lot has happened since then. At heto nga, isa na si Edang sa mga tinuturing niya pinakamalapit na kaibigan niya. They shared one thing in common. They both cared for and loved Paolo. Although Edang's love for him was purely platonic. Anong pas? Sige na, dumaan kayo na rito. Kahit saglit lang. Ito naman, minsan lang ako mag-request sa iyo eh. Hindi niya to kayang tiisin kaya umuorin siya rito. Iuuwi na lamang niya sa bahay ang mga papeles na kailangan niyang pag-aralan. Okay, I'll be there in half an hour. Pagtatapos niya sa usapan. Inimas na niya ang mga papeles sa mesa niya. Dadali niya sa bahay ang mga yun upang doon basahin. Kapag daka ay tinawagan niya ang driver niya na si Mang Johnny para sabihing anda na nito ang kotse. 30 minutes later, nasa tapat na siya ng bahay ng mag-asawang Edang at Nate Dayaw. Isang sikat na basketballista ang mister ng kaibigan niya. Bit-bit ang Black Forest cake na sinaglit niya sa cake shop bago siya pumunta rin ay mibisiya ng sasakyan. Pinatuloy siya ng kawaksi sa loob ng bahay. Nasa likod bahay po sila, Ma'am Linda. Magbibigay alam nito sa kanya. Thanks, Manang. Aniya rito. Nakangiting tinalunto niya ang likod bahay.
at daging na palitan ng kunot noo ang ngiti niya nang marating ang patio na kalugnog ng back garden. Isang lalaki na hindi niya kilala nakaupo sa garden set at katapat ang nakaupo rin na si Edang. Nakapwesto naman sa harap ng grill si Nate. Ang inaasahan niya ay siya lang ang panuuhin ng mga to. Wala namang ipinahiwatig si Edang sa mga pag-uusap nila sa telepono na meron pa itong ibang kinumbida. Ang akala niya ay simpleng get-together lang ang mangyayari para makapag-girl talk silang dalawa. Nangangamoy set up ang lahat. She knew because she was to use it already. Lahat ng kaibigan niya ay tila walang ibang alam gawin kundi ang ereto siya sa kung sino-sino. And Edang just joined the fray. Bagaman madalas siya nitong pahuyuhan na lumabas-labas siya at pagtuunan ng atensyon ng social life niya, yun ang unang beses na tila nais itong i-blind date siya. Noon na pabaling si Edang sa kanyang kinaroroonan na magtama ang mga mata nila ay pinandilata niya to sa biminuestra na katalikod na lalaki. Alam niyang alam na nito ang nais niyang ipahiwatig. Bilang tugon ay ngumiti lang to na animo batang nakagawa ng kapilyahan. She rolled her eyes and sigh. She knew her friends meant well but it was infuriating at times. Oh! Nandito na pala si Linda. Come, may papakilala ko sa iyo. Anito upang maobliga siyang lapitan ng mga to. Maldita talaga to. Sukat ino na siya. Pinag-iisipan pa lang kasi niya kung tutuloy pa ba siya o aalis na lang. Marahil inabasa nito ang tinatakbo ng kanyang isip kaya inunahan na siya nito. Lumingon sa kanya ang dalawang lalaki. At saka lang siya nagkaroon ng pagkakataon na mabistahan ang ka-blind date niya. Kung blind date niyang matatawag yun. In fairness to her friend, she had good taste. May itsura ang napili nito para sa kanya. Gayunpaman, wala siyang balak na maging friendly sa binata dahil ayaw niyang i-encourage to. Para kayo pa. Wala rin namang kaantungan kung makikipagmabutihan siya rito. She had no plans to start dating and go through the whole cycle again. Napapagod na siya. Linda, meet Tom. One of my friend. Tom, this is Linda and she's a good friend of ours. Pakilala ni Edang nang garap na makalapit siya sa mga to. Tumayo ang binata at inilahad ito ang kamay sa kanya. Tulak ng kagandahang asal ay tinanggap naman niya yun. She could not help but notice that his hand was smooth and his grip was firm. Hello, Aniya. Isang tipid ng ngiti ang ibinigay niya rito. He in turn gave her a friendly smile. Sa dahilang hindi niya matukoy, nahigit niya ang hininga at ilang segundo siyang napatitig sa mukha nito. Napuka lang ang tila pagkabighani niya rito nang magsalita to. Pleasure to meet you, Linda. Likewise. She was unnerved. For some reason, it was disconcerting. Tinabihanan niya si Edang at itinuon ang buong attention dito. Nagbuka siya ng paksa at hiniyak niya na sa pag-uusapan nila ay hindi makakasalo si Tom. That was her not so subtle way of reforming him. Maya-maya ay tila nakahalata rin to. Nag-excused sa kanila at pinuntahan si Nate sa grill area. Man! Oh man! Paulit-ulit at naiinis na sambit ni Tom. Kung maaari nga lang, kanina pa niya ikinupakan ng kinakapatid niya na si Dennis dahil malaki ang atraso nito sa kanya. Hindi niya to kayang saktan sapagkat take pa nila ang magkapatid kung magturingan. Kaya tiningnan na lang niya to ng masama. Nakapwesto ito sa visitor's chair sa harap ng desk niya. He started that day the way he would on any other day. Gumising siya. Nag-exercise. Nag-almusal. Naligo, nagbisit pagkatapos ay pumasok na ng kanyang opisina. Siya ang chief operating officer ng Gradenza Health. Inanegosyo ang pamilya nila. Isang health maintenance organization o HMO ang Gradenza. Indeed,
It was just another day at the office for him until Dennis paid him a visit and gave him the most unsettling news ever. Dennis, how can you let a thing like that happen? Hindi maipinta mo kang buliras niya. I'm sorry, Tom. It was an accident, man. Guilty na sabi nito. Dennis was a doctor. A year ago, he decided to venture into business. Nagtayo ito ng isang cryobank para paglagakan ng mga sperms at embryos. Doon kasi nakalinyang specialization nito na reproductive medicine. It was a state-of-the-art laboratory. Ginastusan talaga nito yun. And boy, those cryogenetic tanks don't come cheap. Bilang pagpapakita ng suporta nito, siya, 10 na iba pang executive ng kredansa ay nagboluntary na maging buenamano nito. Napilitan silang gawin yun dahil iyon ang direktiba ng kaniyang ama na presidente at CEO ng kanilang kumpanya. Nagdeposito sila sa bangko nito purely for storage purposes. Of course, hindi sila kabilang sa mga donor kaya hindi maaaring gamitin ang kanilang sperms na walang pahintulot nila. He was surprised to learn that storing sperm was not an uncommon practice abroad. So men really do opt to do that for insurance, just in case they encounter problems with their infertility in the future or if they get sick or worse, die. I'm really sorry, man. I don't know what else to say. If it's any consolation, I already fired the guy. Napapalatak siya at naihilamos sa magkabilang palad sa mukha. Kaya ito humihingi ng sorry sa kanya ay dahil na-misplace ng medical technician niya ang vial ng kanyang similya. At natuklasan ng pagkawala niyon na magsagawa ang mga ito ng scheduled inventory. But that's not even the half of it. Walang kaso sa kanya kung nawala man ang sperms niya. Marami siyang reserva nun. Nababalisa siya dahil napag-alaman niya na di imanoy aksidenteng naipon lang si Milya niya sa isang pasyente ni Dennis. The woman was now pregnant with his child. At sa makatuwid, magiging tatay na siya. It was so un-effing believable. He was having a difficult time taking in the idea. Ang nangyari ay nagkamali ng tingin ng medtech sa label ng vial. Control number lang kasi ang nakatala sa sticker label para magarantiyahan ang anonymity nila. Ang naka-assign sa kanya ay 043. 045 naman ang dapat na mapunta sa pasyente. At sa madaling salita, nagkamali nang kuha ang medtech. Dahil sa kapalpakan nito, ng mga sandaling yun ay nananatiling sperm cycle pa rin ang mga bataan ni 045 samantalang ang sa kanya ay nakating na sa finish line. Trust those swimmers of his to get the job done. Despite himself, he found himself smiling at the thought. It was clearly an honest mistake. Mix-ups do happen. And he knew that sometimes laboratory results get mistaken for another and heck, even babies get accidentally switched at birth. But why did it all have to happen to him? Hindi pa siya handang maging ama. Kaya nga nuknukan siya ng ingat at lagi siyang gumagamit ng proteksyon kapag nakikipag-nig siya sa mga flings niya. Tell me, what her name is? Pagdidiman niya. I'm sorry, I can't tell you that. And why not? She's carrying my baby. For crying out loud. Patient confidentiality, man. You know how it is? At napumura siya. The guy did have a valid point. Pero paano naman siya? Come on. You owe me this, Dennis. Naintindihan kita pero sana. Naintindihan mo rin ako. I need to know who the mother of my child is. Humihingi ng paunawang expression na umiling-iling ito. I'm really sorry. Medical license ko nakataya rito. Kahit anong pang-umbinsi ang gawin niya,
Ayaw talaga nitong ibigay sa kanyang detalyang hinihingi niya. Hindi nagtagal ay nagpaalam na to. Na-frustrate siya subalit hinayaan na lang niya to. He wasn't worried though. Alam niya may mga ibang paraan pa para makuha niya ang kailangan niya. At may ide na siya kung paano niya gagawin yun. Part 2. Later that night, Tom went to Dennis' clinic. Matatagpuan yun sa isang commercial building malapit sa may Makati Medical Center. Ang plano niya ay i-hack ang database ng mga pasyente nito. Sa tingin niya ay magagawa niya yun dahil nakahiligan niya dati na magkutingting ng computer. Ang problema nga lang ay kung paano siya makakapasok sa mismong clinic. Kailangan niyang ma-access ang main terminal na nasa loob ng opisina ni Dennis. Pero may ideya na siya kung paano niya masosolusyonan ang problemang to. Ang unang ginawa niya pagdating niya sa lobby ay tinanong niya ang night guard kung saan matatagpuan ang maintenance department. Ang sabi nito ay nasa basement daw yun. Doon siya sumunod na nagtungo. Nakakahiyamang aminin, sinuhulan niya ng janitor na nakita niya ron. Sa halagang 3,000 ay binuksan nito ang pinto ng clinic ni Dennis para sa kanya. Hindi nagtagal ay nasa kanya na ang impormasyong kailangan niya. Ang pangalan at address ng ina na magiging anak niya. He could not believe he was forced to resort to those means. But he had no other choice. Alang namang pabayaan niya ang magiging anak niya. Kahit wala siyang personal na partisipasyon sa conception niyon ay anak pa rin niya yon. Kailangan niya makatiyak na magiging maayos ang kalagayan ng bata. Paano kung may sayad pala ang ina ng magiging anak niya? Sa tingin niya ay isang malaking posibilidad yun. Matino ba ang pag-iisip ng isang babae na sa sobrang kadesperatuhan niya ilalagay ang sarili sa ganong sitwasyon? Also, what if the woman was destitute? Hindi siya makakapayag na dumanas ng kahirapan ng kanyang anak. The kid has the right to enjoy the privilege life he can give him. He would shower him or her, but preferably him. With toys and treats, he would give him everything he wanted to within reason of course. Pero duda siya kung naghihikahos ang babaeng yun. Alam niyang may kamahalan ng finang kinakapatid niya. At kung mahirap ang babae, ay hindi nito makakayang bayaran ng procedure. Okay, supposing she was doing okay money-wise. Pero paano kung sa masamang paraan naman pala nito nakuha ang kayamanan nito? What if she was a drug lord? A gun runner? Or the head of the kidnapping syndicate? He would not allow his kid to grow up in that environment. Hell no. He knew his imagination was starting to go wild, but he could not help himself. The not knowing parts was killing him. And yeah, what if the woman was butt ugly? He cringed at that thought. Okay lang naman sa kanya kung hindi ito kagandahan. Pero paano kung hindi ito mukhang tao? Oh shit, nahirapan siyang sikmurain ang isiping yun. Ano na lang ang magiging hitsura ng panganin niya kung kamukha ni Shrek ang nanay nito? Kung bakit naman kasi walang kalakip na larawan ng file ni Linda Santiago. Yun ang pangalan ng magiging ina ng anak niya. Suddenly, he was filled with a sudden urge to see her. Medyo maaga pa naman. Pasado 10:00 pa lang ng gabi. Baka matsyempohan niyang gising pa to. Sana nga lang eh nakabukas ang bintana ng bahay nito para masilayan niya to. Ayon sa address na nakuha niya, ay sa Quezon City nakatira si Linda. Doon siya sumunod na nagtungo. Pagkalipas ng halos isang oras ay natagpuan niya ang sariling nakaparada sa tapat ng bahay ng babae. From what he could see of the two-story house, he noted that it was classy looking place. Nagustuhan niyang arkitektura niyon. It was elegant with clean lines. He therefore concluded na maganda ang taste ng may-ari ng bahay. Maganda rin ang neighborhood. He could picture his kid growing up there. Hindi naglipat saglit ay humimpil sa harap ng gate ang delivery bike ng Red Ribbon. Hindi pa man husto nakakaibis ang rider, ay bumukas na kagad ang pedestrian gate. Kung sino man ang nabukas niyon ay mukhang sabik at inaantabayanan nito ang pagdating ng pinadeliver nito.
kaya ugong pa lang na motorsiklo ay naka-alerto na to. Hindi pa niya tumatanaw dahil natatabingan ito ng haligi. Nang iabot dito ng rider ang cake box ay humakbang to palabas ng sidewalk. At sa wakas, nasilayan niya to. Well, I'll be damned. Naibulalas niya ng mapagsino to. It was the snotty chick who gave him the cold shoulder some few weeks back. Tumatak to sa isipan niya dahil nakantin ito ang ego niya. Paano naman? Kulang na lang isabihin ito ng harap-harapan na wala siyang kwentang lalaki. At yun ang pinadama nito sa kanya. She made him like he was substandard. Like he was unworthy or something. Noon lang may nagpadama sa kanya na ganun. And it sucked. Kung alam lang nito kung gaano karami ang naghahabol sa kanya. Baka malula to kapag nakita nito ang proverbial black book niya. The nerve of her to make him feel inferior. Bilang pabor sa kaibigan niya ay pumayag siyang ma-set up dito. Nate and his wife, Edang, were close friends of his. They asked him to befriend the woman and show her a good time. Minsan lamang humiling ng pabor sa kanya mag-asawa, kaya pinagbigyan niya ang mga to. Pero ang nangyari, siya na nga itong nagmamagandang loob. Siya pa nagmukhang ingot. Hindi niya sukat akalaing mapapahiya siya dahil hindi umubra ang charm niya kay Miss Ferris. Yun ang bansag niya rito. Simula pa lang ay pinadamanan nito sa kanya na hindi siya nito gusto. He still tried though. Habang kumakain sila ay sinikap niyang hulihin ang loob nito. Subalit talagang matigas. Every time he attempted to engage her in conversation, all he would get from her were one-word responses. Sino ang gagana makapag-usap dito? The setup was a total bust. Napansin din iyon ni Nate at Edang kaya nag-apologize sa mga to sa kanya bago siya umuwi. Ang pampalubag loob lang niya ay ang Kobe steak na inihanda ng mag-asawa. And man, those were grade A beef. That was when it suddenly hit him. Sa pagkakatanda niya ay Linda ang pangalan ng babaeng ito. What were the chances that two women by that name live in that same place? Para makatiyak ay tinawagan niya si Nate. Sinagot agad nito ang tawag niya. Tinanong niya ito kung anong surname ng Linda na ipinakilala nito sa kanya. Nang tumugon nito ay sa kanya nakumpirma ang hinala niya. Bakit mo na itanong? Tanong ni Nate. Walang dahilan pare, I was just wondering. Yun lang at nagpaalam na siya rito. Baka mag-usisa pa kasi ito. Hindi niya alam kung anong sasabihin niya rito kapag nagkataon. Nakakamangha na nakakatawa ang takbo ng mga pangyayari. Si Miss Freeze at ang ina ng magiging anak niya ay iisa. Ibang klase talaga magbiro ang tadhana. Bigla siyang natawa. Ang lutong ng halakhak niya. Kung mayroong makakakita sa kanya ay baka isipin na sisiraan na siya ng bait. He was laughing by himself in his car. He could not help it. The situation was so funny. Pagkatapos ng panunupla nito sa kanya, ay siya rin pala magiging tatay ng anak nito. How ironic. Suddenly, the thought of becoming a dad wasn't that distressing to him anymore. And Linda, being his baby's mommy, didn't seem like such a bad idea. For some strange reason, he was happy about the whole thing. He wondered why. Donor number 045. Ang ama ng sagol sa sinapupunan ni Linda ay kilala lang niya sa ID number na yon. Naging matagumpay ang isinagawang insemination sa kanya. Unang subok pa lang nila ay nagbunga kagad yun ng positibong resulta. Ang sabi ng doktor niya ay mapala daw siya. Karaniwan daw kasi kung ilang IUI procedures muna ang pinagdaraanan ng isang babae bago mabuntis. Mabilis lang ang procedure. Humiga lang siya at itinaas sa mga paa niya sa stirrups and presto, may baby na siya. It was surreal. Sa ngayon ay 2 buwan na ang pinagbubuntis niya at walang pagsidla ng kanyang kaligayahan. Hindi niya alintana na tuwing umaga ay parang mamamatay na siya sa tindi ng kanyang morning sickness. The misery was worth it. Alam na ng mga magulang niya ang kanyang kondisyon. Na nagdaang linggo lang ay sinadya niya mga to sa ancestral house nila sa Tarlac. At nagtapat na siya. Pero hindi niya sinabi kung anong pinagdaanan niya para sa kanyang baby.
Naisip niyang mas mabuti na yun kaysa maalarma ang mga to. Oo nga, at common practice na sa ibang bansang procedure na katulad ng pinagdaanan niya. Pero sa Pilipinas ay pinagtataasan pa rin yun ng kilay. Humabi na lang siya ng kwento alang-alang sa peace of mind ng mga to. Pinalabas niya na meron siyang naging nobyo, pero hindi nagtagal ang pagsasama nila dahil hindi sila magkasundo. Sa sobrang bilis ng relasyon nila, eh hindi na niya nakuhang ipakilala sa mga to ang lalaki. Understandably, both were not happy about her predicament. Pero buo ang kumpansya niya na magbabago rin ang ihip ng hangin paglabas ng baby niya. Noong mga sandaling yun, naroon siya sa kanyang opisina pero pauwi na siya. Iniimis lang niya ang mga gamit niya. Hindi nagtagal eh lumabas na siya ng kanyang opisina. I'll be going now, Lynette. Aniya nang mapadaan siya sa cubicle lang kanyang assistant. Hindi na lumarawan ang pagtataka sa mukha nito, gaya na nangyari nung bago-bago pa lang siyang umuuwi. Nang end punto alas 5 ng hapon. Usually, ginagabi siya nung uwi. Yun ang nakagis na nito mula nang pumasok to sa kanyang kumpanya. Pero nitong huli, binago na niya ang schedule niya. Nangako siya sa sarili na babawasan na niya ang pagiging workaholic, alang-alang sa kanyang baby. Hindi pa alam ng staff niya ang kalagayan niya. She did not feel there was a need to announce it. Ano, maglalabas siya ng memo? That would be funny. Malalaman din nito na mga yun. Okay ma'am, see you tomorrow. Tugon ni Lynette. Tumuli na siya sa elevator at pinindot niya ang down button at saka naghintay. Nasa 50th floor ang hub ng kumpanya niya. Nilis niya ang buong palapag na yun. Maya-maya pa ilulan na siya ng elevator. Pinindot niya ang B button sa panel. At pagdating niya sa basement parking, itinungo niya ang kinapaparadahan ng kanyang kotse. Pumesto siya sa likod ng manibela at sinuksok ang susi sa ignition. Dalawang araw na siyang walang driver. Nagkaroon kasi ng family emergency ang driver niya na si Mang Johnny. Kaya kailangan niyang lumiban sa trabaho. Nang pihitin niya ang susi ay napamulagat siya. Nang umingit lang ang makina pero hindi nabuhay. That was strange. Kamakailan lang ay pinakondisyon niya sa kasa ang kanyang kotse. Pinihit ulit niya ang susi pero ganun pa din ang resulta. Ayaw talagang gumana ng makina. Hinigit niya ang lever ng hood at saka umibis. Sinipat niya ang makina na para bang may alam siya sa pagmamekaniko. She knew Zeke. Problem, miss? Baka may maitulong ako sa iyo. Napaigtad siya na biglang may magsalita sa tabi niya. Mula sa bahagyang pagkakadukwak ay tumuwid siya ng tayo at humarap sa direksyong pinagmula ng tinig. At nang mapagsino niya nagsalita, muntik na siyang mapabulalas. Ikaw? Subalit napigilan niyang sarili. Bumukas din ang recognition sa mukha ng lalaki. Linda, right? Nakangiting tanong nito. Yes, and you're Tom, right? Alanganin naman ang ngiting sabi niya. She remembered she was a bit rude to him the last time they met. So what seems to be the problem? I can't get the engine to start. Hindi ko alam kung bakit. Kanina naman okay ang kotse ko. May I? He cocked his head towards the engine. Sure, by all means. Tinabihan siya nito sa nakabukas na hood ng sasakyan. Agad na nanuot ang sa ilong niya ang mabining amoy ng pabango nito. At ang natural na samin ng katawan nito. Being pregnant came with some changes to her system. Lately na po na niya nagiging sensitibo ang sense of smell niya. Kapag may naaamoy siyang hindi kasundo ng ilong niya, ay bumabaliktad ang sikmura niya. Mas madalas kaysa hindi kung mangyari yun. But not this time. For the first time, she found the scent that agreed with her. Nagustuhan niya ang amoy ni Tom. She liked it so much that it was an effort for her not to stick her nose to his skin. What scent are you using? Bigla tuloy niyang naitanong dito. Sige into you. Why? Because it's so making me into you. Sa isip-isip niya, nagpa siya siyang bumili ng pabango yun kapag nagkaroon siya ng pagkakataon. Nothing. Ngayon ko lang kasi naamoy yan eh. I was just curious. Pagdadahilan naman niya. Nagibit-balikat lang to at itinuuna ang atensyon sa makina ng sasakyan.
pagkaraang magkutingting ng konti, ay sinabi nito na mukhang diskargado daw ang baterya niya. I want to help you out pero hindi ko dala ang jumper cable ko eh. That's okay. Magta-taxi na lang ako. Thanks. No, ihahatid na kita. I insist. Umigkas ang isang kilay niya. You insist? Well, yes. It's not as if we don't know each other. It's okay. I don't want to put you out. Pauwi ka na ba? Yes. Good then. Pupunta ako sa Quezon City and your place is along the way. Nagtaka siya. Paano nito nalaman kung saan siya nakatira? Nakakunot nung tinanong niya yon dito at nabanggit daw yon dito ni Nate. Nag-isip naman siya sandali. Kung hindi siya sasabay dito, mapipilitan siyang sumakay ng taxi. Iniisip pa lang niya ang amoy ng posibleng sumalanta sa ilong niya sa loob ng taxi. Ay sumasama na ang pakiramdam niya. Dahil doon, tinanggap niya ang offer ni Tom. Seatbelt, paalala ni Tom kay Linda. Thanks. Hinintay muna nito makaikabit niya ang seatbelt bago nito pinausad ang Audi nito. So tell me Tom, anong ginagawa mo sa building namin? Pagbubukas niya ng usapan. May nililigawan kasi ako. Really? Who? Maybe I know her. Agaw niya sa sasabihin nito. She presumed he was courting somebody in her building. She knew he was single and mingling. Hindi naman siya irereto dito ni Edna kung hindi ito available. He chuckled a bit. No, I was about to say prospective client. Oh, so nasa sales ka pala. You can say that. Saan ka ba nag-work? Credenza Health? She knew the company. Ang tinutukoy nito ay isa sa mga pinaka reputableng HMO sa bansa. Sinabi niya rito ang opinion niya. Thanks, may health card na ba kayo? Kung wala pa, maybe you can try ours. I'll give you a proposal. Natawa naman siya sa segin nito. Sorry, you're a tad late. Meron na kaming health card. Itinanong nito kung ano ang HMO ng kumpanya nila. At nang sabihin niya dito ay nagpapalatak to. Hindi maganda yun. Ours is better. At natawa ulit siya. Masyado ka namang obvious. Don't tell me na bibirahan mo ko ng mga sales talk ngayon. Natawa rin nito. Hindi naman, maybe later. Anit to sabay kindat. She just rolled her eyes. At nahiwatigan niya na hindi ito ordinaryong sales manager lang. Hindi ito makakabili ng Audi Q7 sa sweldo ng isang sales manager. Kahit sabihin pa nakakatanggap ito ng komisyon. Kung hindi siya nagkakamali, mahigit 7 milyon ang halaga ng kotseng yun. Nice car by the way. Naikomento tuloy niya dahil sa kanyang naisip. Thanks, I got this baby last year. Birthday treat ko sa sarili ko. Masuyong hinaplos ito ang dashboard. She just had to smile at that. What he said meant he hadn't lost the little boy inside him. That was so endearing. Batid niyang bihira na lang ang kagaya nito sa mundo. How old are you? If you don't mind my asking. Aniya. Not at all. I turned 36 last June. That makes you a water ox then. Chinese ojak? You don't strike me as the type to be into the stuff. Hindi naman, I just like to read and learn things. Aha, a bookworm. Napangiti siya. Guilt as charged. Itinanong nito kung sino-sino ang mga paborito niyang manunulat at sinagot naman niya to. In turn, she asked him the same question and he answered right back. Nang sumunod na mga sandali, umikot sa paksang babasahin ang usapan nila. Abotano pa lang nilang panunukulan ng Ayala Avenue ay bumungad na sa kanila ang bumper-to-bumper traffic sa EDSA. Higit yun kaysa sa karaniwang rush hour traffic na nararanasan niya sa araw-araw na pagdaan niya ron. At sa tingin niya, ay nagkaroon ng banggaan o kaya merong nag-stall na sasakyan somewhere. Oh man, aburidong saad ni Tom. Nauunawaan niya ang reaksyon nito. Malamang sa hindi ilang oras silang maiipit sa daan bago sila makarating ng Quezon City. Okay lang ba sa'yo na palipasin natin ang traffic sa ibang lugar? It's too early for dinner but maybe we can have a snack somewhere. What do you say? I say yes. Pagpayag naman niya. Hindi na siya nagdalawang isip pa.
She did not find the idea of spending who knows how many hours stuck in traffic appealing. Salip na kumaliwa sa EDSA, tumawid sila sa McKinley Road. Medyo natagalan din bago sila nakatawid dahil sa congested na rin sa Ayala Avenue. Sa Sarentra sila humantong. By then it was already past 6 in the evening. Hindi na alangan din ang oras para sa hapunan kaya nagpa siya silang mag-dinner. Nasalip na magmerienda gaya ng naunang napagkasunduan nila. Sa dami na pagpipili ang restaurant sa lugar, ay ang mamu ang napili nila. Siya nagmukhang na doon sila magtungo dahil hindi pa siya nakakakain doon at nagustuhan niya ang homey ambience ng lugar. Kaya mo bang ubusin ang lahat ng yon? Manghangsaad ito nang makaalis na ang waiter na kumuha ng kanilang order. Hindi na siya nagulat sa reaksyon nito. Pantatlong tao kasi ang ipagkain in order niya kaya natural lang na mamanghato. Takam na takam siyang kuhan kaya halos lahat na nakalagay sa menu ay in order niya. Pati nga ang waiter halatang namangha sa kanya. Mula appetizer hanggang dessert ay tigdalawang dishes ang hiningi niya. At may pasta pa siya. Ewan ba niya kung bakit sadyang hindi niya makontrol ang kanyang sarili? Daig pa niya ang sinapian ng kaluluwa ni Miss Piggy. But in her defense, sa gabi lang kasi siya nakakakain ng marami. She didn't have that luxury during the day because of her tight schedule at work. Sa kagustuhan kasi niyang umuwi ng alas 5, ang dating 12-hour work niya, ipilit na pinagkakasya niya sa 8 oras. Awe and bemusement were written all over Thomas' face. Bigla tuloy siya nag-alala na baka tumatak rito ang impresyon na masiba siya. Sukat sa naisip, inaramdaman niya mag-init ang mga pisingin niya. Hindi niya alam kung anong isasagot niya rito. God, it was so embarrassing. Of course, there was no one else to blame for her raucous appetite but her baby. And then, he jokingly remarked, "Are you pregnant or something?" Boy, did he hit it right on the money? Ang galing nito manghula. Gusto rin niyang tanongin nito kung may psychic ability to. As a matter of fact, I am. Nagulat siya sa kanyang ginawa. She did not plan on telling him the truth but the words just came out. Siguro dahil ginulat din siya nito nang matumbok nito ang totoo. What was odd was he did not look surprised at all. Really? Is that good news or bad news? It's great news. Ngiting-ngiting naman sabi niya. Then I'm happy for you. Salamat. Naunawaan niya kung bakit hindi na nito inalam kung sino ang ama ng bata. Hindi naman sila close para magtanong to ng mga personal na bagay. Maya may dumating na ang appetizer nila. Saglit pa nagsimula na silang kumain. Crack cheese with honey and fruit at palm spring onions ang in-order nila. Melba chips with mushrooms naman ang in-order nito. Habang ninanam naman pagkain, nagpalitan sila ng small talk. Natuklasan niyang masarap palang kakwentuhan to. She never got bored talking with him. He was obviously intelligent, but he was not know-it-all. Kaya hindi to nakakainis kabusap unlike some people she knew. Hanggang sa dumating ang entry nila ay patuloy pa rin ang interesante nilang usapan. Na mga sandaling yun ay pinagdedebatehan nila ang tungkol sa politika. They went on and on. Wala kasing gustong magpatalo sa kanila. Gayunpaman inanatiling mapayapa bagaman animated ang usapan nila. Hindi sila nagka-clash at walang pikon sa kanila. Masyado siyang nawili sa baliktaktakan nila kaya hindi na niya namalayan ang pagtakbo ng oras. Naisilbit na simutan nila ang dessert nila pero tuloy pa rin ang kanilang debate. Kung hindi pa siya nito niyayang umuwi ay hindi niya mapapansin ang oras. I hate to cut the evening short, Linda, pero past 9 na at mabiyahe pa tayo. Masama sa'yo ang mapuyat. Parang merong mainit na bagay na humaplo sa puso niya sa pinamalas itong pagmamalasakit. And to think they were practically strangers. Right, ikaw kasi eh. Himig nagmamaktol naman na sabi niya. Ano nga ko? Ang sarap mo kasing kausap. Nakalimutan ko tuloy ang oras. He grinned. Well, we can always do this again some other time. Nakadama siya ng pananabik sa sinabi nito. Excited na siya maulit ang dinner na yun. Bihira siya makatagpo ng taong tulad dito na ka-wavelength niya. She loved her friends but most of the time, they only talk about trivial day-to-day matters. Mabilis siyang mawala ng interes sa ganung usapan.
Tinawag na nito ang waiter para sa bill nila. Kahit anong pagpupumilit ang gawin niya, ay ayaw nitong pumayag na mag-Dutch treat sila. Nakakaya naman sa iyo. Lugi-lugi ka sa akin. Nagmaganda loob ka na nang ihatid ako na gastusan ka pa. Walang problema yun. Basta, susunod ako naman ng taya. Hindi ako papayag na hindi. Sure, if only for the fact na kinumpirma mo na meron ng kasunod to. At nagkangitian silang dalawa. Part 3. Nakagiyak pang opisina na si Linda. Nakahanda na siyang umalis, subalit biglang sumama ang pakaramdam niya. Sa harap ng toilet bowl siya pinulot. Nilabas din niya ang gatas na pilit niyang ininom para malamnan ang kanyang sikmura. Nagpahinga lang siya ng ilang minuto para makabawi. At kapag kuwan ay pumanaog na siya. Tuwing umaga, ganun ang kanyang pinagdaraanan. Mahirap pero medyo nasanay na rin siya. Pagbaba niya sa sala ay tinawag niya ang kanyang kasambahay. Mila, pakikuha mo naman ako ng taxi. Aniya na makalapit ito. Sa totoo lang, ay atubilis siyang mag-commute dahil siyak nasasama na naman ang pakiramdam niya. Pero dahil iniwan niya ang kotse niya nang nagdaang gabi, wala siyang magagawa kundi mag-taxi patungong opisina. Hindi siya pwedeng hindi pumasok sa opisina. Kailangan niyang samantalihin ang panahon. Kapag nanganak na siya, balak niyang mag-leave ng matagal sa trabaho. Naupo siya sa sofa at isinandal ang ulo niya sa backrest. Medyo masama pa rin ang kanyang pakiramdam. At hindi pa nag-iinit ang pag-upo niya sa sofa, ay bumalik na si Mila. Oh, nakakuha ka na agad? Ang bilis naman. Nagtatakang sabi niya rito. Ilang minuto pa lang ito sa labas. Hindi po ma'am, may dumating kasi kayong bisita. Sino? Nagsabihin itong si Tom ang kanyang bisita ay nagulat siya. She was pleasantly surprised though. Sige, papasukin mo. Maya-maya pa'y nasa loob na ng bahay niyang binata. Tulad niya, nakagiyak pang opisina rin ito. It was only then that she was able to appreciate fully how good-looking he was. He looked as though he just stepped out of the pages of GQ. Umayo siya ng upo. Hi, what brings you here? It's not even 7 yet. Nakangiting sabi niya rito. Sa halip ng umiti rin ay kumunot ang noon ito. You look pale. Are you alright? Oo naman. I'm just a little nauseous. It comes with the pregnancy. Inulit rin ito ang tanong niya. I came to pick you up and drop you off at work. Why? Because you don't have your car with you, silly. Gusto sana niyang tanong ito kung bakit nag-exert ng effort pero nag-alangan siya. Hindi ka na sana nagkabala pa, Tom. Napalayo ka pa tuloy. Tanging nasabi niya. Alam niyang sa Makati ito nakatira at naroroon din sa lugar na yun ng opisina nito. Sa Makatwid, nagmaneho pa ito pupuntang Quezon City para sa kanya. Bakit? Anong intensyon nito? Let's just say that you're my one good deed for the day. Anito na tila nahulaan ang tanong sa kanyang isip. Hindi niya alam kung anong iisipin niya. Napapantastikohan talaga siya rito. Hey, listen. This is no big deal. Besides, magaan naman ang traffic kaya hindi ito hassle para sa akin. Okay then. Thank you for doing this. You're welcome. Are these your things? Anito na ang tinutukoy ang bag at mahak niya na nakapatong sa center table. Tumango siya at saka tumayo na. Binitbit naman ito ang mga gamit niya. Naisip niyang alokin ito ng almusal bago sila umalis. It was the least she could do. Pero bago pa niya nagawa yun, ay nag-revolution na naman ang kanyang sikmura. Tutop ang bibig na napatakbo siya sa kanyang kitchen sink. Naramdaman niya paglapit ito sa tabi niya. At habang dumuduwal siya sa sink, nahihiya siya na makita siya nito sa ganong ayos. She was heaving and retching like there was no tomorrow. She knew she looked gross and she was probably turning him off. Gusto sana niyang sabihing lumayo to, subalit hindi siya makapagsalita. Hinawin nito ang buhok niya at hinagod ang kanyang likod.
hindi niya maitatanggi na nakadamal siya ng comfort sa simpleng gesture na yon. Nang sa wakas, ay tumigil ang pagsusuka niya. Nagmumug na siya. Ilang segundong nanatili lang siya nakatayo sa tapat ng lababo. Medyo nanginginig pa siya. Maya-maya ay nilalayan siya nitong makaupo. Nakapaghila na pala ito ng silya nang hindi niya namamalayan. Oh my God, this is so embarrassing. Aniya nang makabawi ng konti. Hey, none of that. And she smiled weakly. Thanks, I'll be alright in a second. Take your time. Nabalingan niya ito ay nakita niyang tila balisat mukhang alalang-alala to. Is it always like this? Tanong nito. Tumangon naman siya. Welcome to my day. Pagkalipas ng ilang minuto ay tumayo na siya. Do you want breakfast or coffee? Tanong niya rito. Huwag ka na mag-abala. I'm good. I ate already. Okay then, let's go. Lumabas na sila ng bahay at lumulan sa kotse nito. Ilang saglit pa'y nasa daan na sila. Kapuna-puna ang pananahimik nito. She knew there was something on his mind at hindi niya napigilan ang sarili na tanong nito. What are you thinking? Your morning sickness. That must be really tough on you. Noong una, pero medyo nasasanay na ako. Can't you see your doctor for it? I did actually. May inireseta siya sa aking gamot. But I try not to take it unless absolutely necessary. I want to go natural as much as I can. Naniniwala ako mas magiging healthy ang baby ko kapag ganun. Ngumiti naman to. I can see that you'll be a great mother. At napangiti na rin siya. Habang nagbabiyahe, tinanong si Linda ni Tom kung may food craving siya. Nasa Santolan intersection sila at nagsisimula ng bumagal ang usad ng trapiko. Are you kidding me? I have a lot. Tatawa-tawang tugon niya. Kanina pa sila nag-uusap na kung ano-ano kaya lang magaan ang daloy ng usapan nila. Ipinabanggit ito sa kanyang cravings niya. At napakarami niyang sinabi dito dahil iyon ang totoo. Pakiwari niya, lahat na yata na pagkain hinapaglilihian niya at some point. Pastillas, adobong kangkong, blueberry cheesecake, paksiw na lechon, strawberry ice cream, bibingka, shawarma, itlog na maalat at sushi. Wow, putol naman ito sa pag-enumerate niya. Teka, hindi pa ako tapos. May time na. Nagahanap ako ng sisig, ng halo-halo, but without the gulaman. Mind you, seafood pizza, ginata ang munggo, Danish pastry, chicharon, halayang ube, pumpkin pie, you name it, I've craved for it. Napuno naman ang tulog ng halakak nito ang loob ng kotse. Ewan ko ba? Sobrang takaw ko this past few weeks. You saw how I ate last night? That's not a one-off. That's how I usually eat. I pig out at ang taba ko natuloy. You're not fat. I am. Hindi lang ako makapag-sleeveless. Tingnan mo oh. Inilis-lis niya ang manggas ng blouse niya at ipinakita rito ang mabilog niya na braso. Hindi yun ganun dati. Muntik na siya mapapiksi nang pisili nito ang braso niya. Nalaki ang mga mata niya dahil hindi niya inaasahan ang ginawa nito. Napakamot to sa pisngi. Oh, he looks so adorable. Sorry, I could not resist. Ang cute kasi ng braso mo, parang puwit ng baby. Ang sarap ko rutin. Ouch! Natawa ulit ito. What's your worst craving? Sunod naman yung tanong. Napaisip siya. Mahirap sagutin ang tanong nito dahil sa tingin niya ay pantay lang ang intensidad ng mga cravings niya. Hanggang sa maalala niya ang isang insidente. One time, I had this real strong urge to eat maha blanca. Hindi talaga ako mapakali. I was near panic. Tatlong food court ang hinalughog ko. Mabuti na lang sinuwerto ko sa Robinson's. Pagkukwento niya. Too bad we haven't seen each other again back then. What do you mean? Kunikita na ulit tayo nung nangyari yun. May katulong ka na maghanap ng mga pinaglilihian mo. Gagawin mo yun para sa akin? Hindi naman makapaniwala ang tanong niya. Oo naman.
Why? Nikibit balika to. No other reason than because I want to. For a while, she just stared at him. Para na conscious to sa pagtitig niya. What? Ngumiti naman siya. You're sweet. Matagal na. Natawa siya. Maya-maya ay simeryoso siya. May sasabihin ako sa'yo? Aniya. Naisip niyang dapat lang na mag-apologize siya rito sa ipinakita niyang kagaspangan dito nung unang beses na nagkita sila. Now that she knew him better, she realized he didn't deserve that. What? Seryoso ring tanong nito. Gusto ko sanang humingi ng sorry sa'yo for acting like a bitch to you the day we first met. Nailis lang kasi ako noon dahil hindi ko inaasahan na set up ang dinner na yun. I guess, ikaw ang napagbuntungan ko ng inis, that's why I give you the cold shoulder. It was only then that she realized she acted like a child that day. Ngayon inihiya siya dahil sa kabila ng inasal niya, ay nanatiling friendly to sa kanya. Malino na sa kanilang dalawa ay ito ang mas mature. It's alright, there's no need to apologize nor explain. I sort of figure out already anyway. Consider it forgiven and forgotten. Salamat sa pangunawa ha. I'm glad that's now out of the way. I didn't want that hanging between us because, well, I like you. I mean, you know, I like being with you. As a friend, of course, just a friend. Why did she sound so defensive all of a sudden? And I like you too. I mean, you know, I like being with you. As a friend, of course. Pili naman ang ngiting pag-aya nito sa sinabi niya. He was obviously teasing her. Nakakainis ka naman. Aniya sabay hampas sa braso nito. It amazed her how at ease she felt with him already. Hindi niya nature yon. Siya ang tipo na matagal bago maging kampante sa isang bagong kakilala. Nang nagdaang gabi lang sila nagkasama ng mahaba-haba, pero katakatakang komportable na kaagad siya rito. Inetid siya nito hanggang sa lobby entrance ng office building niya. Pero hindi na ito bumaba ng sasakyan dahil may meeting pa raw ito. Pagpasok niya sa kanyang opisina, ay pansamantalang nawag dito sa isip niya dahil naging abala na siya sa trabaho. Although from time to time ay sumusulpot ito sa isipan niya, matatagpuan na lang niya ang sarili na napapangiti kapag naaalala niya ito. Dakot ang hali ng lapitan siya ng sekretary niya. Ang sabi nito, nasa phone line nito si Dr. Peralta, ang doktor niya mula sa fertility clinic. Humihingi umano ng appointment sa kanyang huli. Nagawa niyang isingiti sa schedule niya dahil napukaw nito ang kanyang kuryosidad. She knew that something was up. Hindi normal ang request nito. Isa pa, tapos na ang ugnayan nila. Ang tumitingin sa kanya ay obigay ni na. In punto alas 3 na dumating si Dr. Peralta at iminwestra niya rito ang visitor's chair sa harap ng kanyang desk at naupo naman ito ron. I must admit, I was surprised to hear from you. What can I do for you, Dr. Peralta? First, I'd like to thank you for seeing me on such short notice. Miss Santiago, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Inilahad ito ang rason kung bakit sinadya siya nito at iyon ay para mag-apologize. Aksidente ang napagpalit ng staff nito, ang mga sperm vial sa laboratorio, at direktang naapektuhan siya ng naganap na kapabayaan. Sa halip na ang nirequest niya ay ibang donor ang naibigay sa kanya. Abot-abot ng paghingi nito ng tawad at mukhang sincero naman to. Pero hindi siya napaamo ng sorry nito dahil hindi siya natutuwa sa nangyari. Sa lahat ng mga ayaw niya, nangunguna sa listahan ng incompetence. Who's my donor then? Malamig na tanong niya kapag uwan. I can't reveal his name but I bought his file with me. Iniabot ito sa kanyang folder na inilabas ito mula sa postman bag na dala nito. Pinisadahan niya yun ng basa. Wala naman siyang nakitang hindi inagustuhan sa kanyang donor. Whoever the guy was, he passed her standards. At least, that was a consolation. Kung gagamitin niya ng analogy, ang nangyari ay parang umorder siya ng quarter pounder pero ang isinilbis sa kanya ay Big Mac. The two burgers may be alike, they may even cost the same, but they are not the same.
May nangyari na sa kanya na insidente ng kapabayaan noon at nagreklamo kagad siya sa store manager. Hindi niya pinalalampas sa mga ganong bagay. It was the principle of the thing. Lalong hindi niya kayang palampasin ang kapababayaan na nangyari sa kanya sa kamay ni Dr. Peralta. I appreciate the fact that you came all the way here to tell me what happened. But I'm afraid I can't accept your apology, Doctor. Pahayag niya rito. But he looked like he was at loss for a word. Ang akala siguro nito sapat na sa kanyang apology nito. Pwes, nagkakamali ito. You can leave now. Expect to hear from my lawyer soon. Seryoso siya sa kanyang sinabi. Balak talaga niya magsampa ng kasong medical malpractice sa klinika nito. It was a Saturday. Walang ibang balak gawin si Linda ng araw na yun kundi ang humilata. Alas 11 na ng umaga, hindi pa rin siya bumabangon. And she had no plan of doing so anytime soon. Weekends were the only time she could sleep in. Kaya naman ang lapitin siya ng kanyang maid para sabihin may naghahanap sa kanya sa ibaba, ay naiyamot agad siya. Ngunit nang sabihin nito kung sino ang kanyang panauhin, ay daging nawala ang pagkayamot niya at ang pumalit ay pananabig. Pakisabi kay Tom, bababa na ako. Aniya. Bumangon siya at nag-ayos ang sarili. Maya-maya pa ay pumanaog na. Nadatnan niyang naghihintay sa kanya si Tom sa sala. Tumayo agad to nang makita siya at saka siya ngitian. She smiled right back at him. Hello, hindi mo ba nabanggit na pupunta ka rito? Aniyan na makalapit dito. Nang nagdaang araw lang magkausap sila sa telepono, itinanong nito kung naipaayos sa roba niya ang kanyang kotse. Kung hindi pa, ay magbobolontary raw to na ihatid siya ulit sa kanyang bahay. Pero hindi na nito nagawa yun dahil nang tumawag ito, ay napaservisyuhan na niya ang kotse niya. Wala pang 15 minutos ay naayos na yun ang mekanikong kinuha niya. Ayon sa lalaki, nahugot lang daw ang coil wire ng alternator ng kotse niya. Whatever that was. Yeah? Well, I hope you don't mind. I don't. Nakangiting tugon niya na siya namang totoo. Please sit. Ani at iminuwestro ang sopa. Tumalima naman to at naupo siya sa katapat ng pwesto nito. Kumusta na pakiramdam mo? Tanong nito. Okay na ako ngayon pero kanina, pakiramdam ko kakababa ko lang mula sa roller coaster na nasa 120 miles per hour. That bad ha? Nikibit palikat siya. Ba't ka nga pala napadaan dito? Naibibigay kasi ako sa'yo. Kinuha nito ang mga paper bag sa paanan nito. At nun lang niya napuna ang mga yun. Nagtanong-tanong kasi ako sa mga kakilala ko tungkol sa morning sickness. And they gave me some tips. Amused naman ay kinilig niya ang ulo. Tips like raspberry juice. Inilabas ito mula sa paper bag ang karton ng naturang inumin. Nagwestra pa to na animo isang game show presenter. Kaya natawa tuloy siya. Try drinking this every morning. They say it helps. Sige, susubukan ko. Salamat ah. Lahat ba nang nandyan ay raspberry juice? Aniyang ang tinutukoy ay mga supot na dala nito. He brought 3 or 4 bags with him. Hindi, wala naman akong balak na purgahin ka sa raspberry juice. I also brought you some ginger. Ginger capsules, ginger candy, and of course, real ginger. Ito raw ang pinaka-effective sa lahat. Or so they say. Isa-isa nitong ipinatong sa center table lamang ngayon. May dala rin akong mint candies, manggang hilaw, Gatorade, vitamin B6 supplements, potato chips, peanut butter at salt line crackers. Muli ay isa-isa nitong ipinatong sa mesa ang mga yun. Am I supposed to eat all of that in the morning? Hindi kaya masiraan ako ng tiyan yan. Potato chips with peanut butter and salabat? Kakatuwa ang kombinasyon na yun ah. No, silly. May trial and error ka para malaman mo kung saan kahiyang. The salt line cracker, though. You have to eat 20 minutes before you get out of bed. Okay, copy that. Pero hindi pa pala ito tapos. May dala rin tong kandila, potpourri at scented oils. Sinipat niya ang mga yun at natuklasan niyang lahat ay peppermint scented. Para saan naman to? They say, aromatherapy helps with the nausea.
Baka nag-research talaga ito ng husto. Sino ba yung day na tinutukoy mo? Tanong niya. Mga tao sa office. Nag-survey ako sa kanila. Na-imagine niya ito habang iniisa-isa ang mga cubicle sa opisina nito. Bit-bit ng clipboard at ballpen habang nagtatanong na parang taga SWS. Mabuti't hindi kanila napaghinalaan. Napaghinalaan na? Na magiging daddy ka na. That's why nagtatanong-tanong ka tungkol sa morning sickness. Pagkaklaro niya, natigilan naman to. Kapag kuwan inatawa to ng bahagya. It sounded like a nervous laugh to her or was it just her imagination? Hindi naman. Anito. Bukod sa mga dalilin nito ay binigyan din siya nito ng mga do's and don'ts. Alin-aliw siya habang pinakikinggan to. He was really something else. Eat something as soon as you wake up. Huwag ka magpapagutom. Iwasan mong mainitan at mapagod. Also avoid eating greasy and spicy foods, ha? Sir, yes sir. Ani at saka tatawa-tawang sinaluduhan pa to. And most of all, no more pigging out. Napasinghap at napahumindig siya sa huling sinabi nito. Doon siya labis na nabahala. Mula na magdi kasi siya ay tila naging second nature na niya ang kumain ng marami lalo na sa gabi. Don't look at me like that, he said with a chuckle. Hindi ko sinasabing huwag kang kumain. What I'm saying is, hindi ka pwedeng kumain ng marami sa isang upuan lang. Just small portions throughout the day. Got it? Ganun na lang ang iling niya. No, I can't do that. And why not? I can't afford to sit down and eat during the day because I'm always so busy. Hindi pa siya tapos sa sinasabi niya ay napapalatak na to. Sinermonan na siya nito ng sinermonan sa kahalagahan ng pagkain ng wasto at sa tamang oras lalo na sa kondisyon niya. Teka, it's not that I don't eat on time. It's just, I can't afford to sit down and enjoy my meal. You know what I'm saying? Kumakain naman ako. Sandwiches mostly. Kasi yun ang pinakamabilis kainin. Depensa niya. Ang akala niya mapapacify na niya to pero hindi pala. Pagkatapos ay sinermo na naman siya nito tungkol sa pagiging masipag niya sa trabaho na para bang isang kasalanan yun. Dapat daw ay mag-relax na lang siya. Huwag na raw siyang pumasok sa opisina. Total, siya naman doon ang boss ng kumpanya. Nabanggit na niya rito ang tungkol sa bagay na yun ang mag-dinner sila sa Serendra. Hindi naman siya na-offend dito. Ang totoo ay natutuwa pa nga siya sa concern na pinapakita ng lalaki. It felt good having someone look out for her the way he did. It was really a nice guy, considering they barely know each other. Part 4. Will you stop worrying, Mr. Worrywart? Tatawa-tawang sabi ni Linda kay Tom para tumigil ito sa panenormo nito. All I'm saying is that you need to take care of yourself and the baby better. Mukhang ayaw talagang paawat nito. Pero natutuwa siya rito. She had to admit he was slowly winning her over though and try as she might. She could not do anything about it. Sa huli ang ngingiting-ngiting napakamot na lang siya ng ulo. What about today? Kumain ka na ba ng breakfast? Muli ay tanong nito. Sir, yes sir. Tugon niya na sinundan na naman ng saludo. Sumimangot ito. You're not taking me seriously. He said, exasperatedly. Natawa siya. Daig pa kasi nito ang isang bata na napikon sa kalaro. I am. Cool ka lang kasi. You're acting like a mother hen, you know. Kailangan mo na mag-alaga sa'yo dahil hindi mo inaalagaan ang sarili mo. Conclusion nito. Hindi man nito sabihin inahiwatigan niyang itinatalaga nito ang sarili sa tungkuling yun. At kung bakit ay isang malaking palaisipan para sa kanya. Bakit? Nagpipresenta ka ba? Tanong niya. What if I said yes? Then I'll ask you why. And my answer would be because I'm your friend and friends look out for each other. Hindi raw mahalaga kahit kumakailan lang sila nakakilala. Hindi raw nasusukat sa tagal na pinagsamahan ng pagkakaibigan. The funny thing was, she agreed with him totally.
especially the part where he said that the length of time they've known each other didn't matter. It was weird how she felt closer to him than to her other friends, whom she had known for far longer than she had known him. Naputol ang daloy ng usapan nila nang lapitan sila ni Sharon. Dalawa ang kalutulong nila at si Sharon ang nakatalaga sa kusina. Tinanong siya nito kung manghahain na daw ba ito. Tumuo siya. Kapag kuha ni binalingan niya si Tom, inanya niya hato na doon na rin mga nanghalian. Hindi na niya kailangan magdalawang salita pa dahil nagpa-unlock naman kaagad dito. Habang kumakain sila, ay tumunog ang doorbell. Pagkaraan ng ilang sandali ay pumasok sa komedor ang katulong niya, bit-bit ang magarbong arrangement ng bulaklak. Kanino galing yan, Mila? Tanong niya. Ang sabi po ng delivery man, galing daw po kay Dr. Peralta? Tumaas ang isang kilay niya. Apparently, the doctor was buying her with gesture. Saan ko po ito ilalagay, ma'am? Hindi na siya nagkabalang basahin ng kalakip na tarjeta. More or less, nahuhulaan na niya kung anong nakasaad doon. Ikaw nang bahala, Mila. Hanapan mo na lang ng mga paglalagyan. Pandidismiss niya rito. Why is your doctor sending you flowers? Nagtatakang tanong ni Tom na makaalis ang katulong. Mahabang kwento. Hindi na ito nag-usisa pa hanggang sa matapos silang kumain. Mula sa komedor ay lumipat sila sa TV room. Naiinitan na kasi siya at may aircon sa silid na yun. Doon na rin isinilbi sa kanila ang kanilang panghimagas. Binuksan ulit ni Tom ang paksa tungkol sa bulaklak na pinadala sa kanya ni Dr. Peralta. She wondered why he could not drop the subject. Malamang inako curious to. Yes, that was probably it since it was the most obvious reason. To make the long story short, he messed up and now he's trying to mollify me. He's probably thinking he can change my mind and that I won't push through with the lawsuit. Well, he's got another thing coming. Lawsuit? Bulilas ito, ano bang ginawa niya at humantong kayo sa demandahan? Tinignan niya to. Ilang sandali rin niyang pinagnilayan kung sasabihin ba niya rito ang lahat. Gusto na niyang sabihin pero inaalala niya na baka mag-iba ang tingin nito sa kanya. Nilang ang pumipigil sa kanya. But then again, mukhang open-minded na tao naman to kaya bakit hindi? Sa huli sinabi na rin niya rito ang tungkol sa procedure na pinagdaanan niya para lang magbuntis. Why? Inuunang itinanong nito sa kanya pagkatapos niyang maglahad. Simple lang ang sagot, dahil gusto kong magka-baby. I mean, why go through all the trouble when you can have a baby the normal way? Bakit hindi ka nalang maghanap ng partner? You're beautiful, plus you have a great personality. I'm sure you won't have any trouble finding a guy. Na-flatter siya sa narinig, para kasing sinabi na rin nito na nagagandahan to sa kanya. I said I wanted a baby. I did not say I wanted a man. Bago pa tumauwi sa kung anong konklusyon na inunahan na niya to. And no, I'm not a lesbian if that's what you're thinking. It's not. I was thinking you're probably a man-hater. Hindi rin. Really? Tumungo siya. Yes, really. So anong sabi ng pamilya mo? Most of them don't know about it. But sooner or later they will. Nasabi ko na kasi sa mga magulang ko na nagdadalang tao ako. Although I didn't tell them how I got pregnant. For sure, they'll freak out if they found out. Gumawa na lang ako ng kwento. I made them believe I had a boyfriend and that we split up before I found out I was pregnant. Mas madaling tanggapin ang kwentong ganun. Hindi ko pa rin maintindihan kung bakit kailangan mo pang gawin to. Naguguluhan talaga ako. Anito at halata sa ekspresyon na naguguluhan talaga sa rason niya. Kahit wala siyang intensyon, natagpuan na lang niya ang sarili na kinukwento rito ang tungkol kay Paolo at kung ano ang lalaki sa buhay niya. Sinabi niya rito kung paano nagwakas ang love story nila ni Paolo at kung ano ang kinalaman ng karanasan iyon sa desisyon niyang sumailalim sa isang artificial insemination. He's a very lucky guy. Pahayag nito kapag uwan. Sa lahat ng pwede nitong ikomento, iyon ang hindi niya inaasahan. Are you serious?
Paulo's dead. He died before his time and you'll call that lucky? Hindi makapaniwala ang tanong niya. Sa pagkabanggit kay Paulo ay nilukuban na naman siya ng panghihinayang. She sometimes wondered what her life would be if Paulo was still around. Marahil ay matagal na sila nagsasama bilang mag-asawa. Marahil isang katerba na ang mga anak nila at pihadong masayang-masaya sila. Instead, there she was, lonely and with a void inside her heart the size of Mindanao. Sinabi niya ang lahat ng yun kay Tom. You love him that much, huh? Yes, probably more. That's the reason why he is a very lucky man. Even though he's no longer around, he still has your love and devotion. He deserves it. He was a great guy, she said wistfully. Nang dumako ang paningin niya kay Tom ay napunan niyang tila malayong iniisip nito. Anong iniisip mo? Naitanong tuloy niya rito. Wala. He sighed. So the lawsuit, what's that all about? Pagbabalik nito sa orihinal na paksa ng usapan nila. Ikinuwento niya nangyaring kapalpakan sa laboratorio ni Dr. Peralta. Biruin mo yun. And to think they're in the medical profession, they should know better. Hindi sila pwedeng magpabaya ng ganun na lang. Don't they know that they're dealing with human lives here? Mainit na pagtatapos niya sa kanyang salaysay. But a lawsuit? Kailangan pa ba talagang humantong sa puntong yun? Definitely. Paano sila magtatanda kung mananahimik na lang ang mga tulad kong naagrabyado nila? If you ask me, it's not worth the effort. How can you say that? Paano kung umulit sila at sa susunod na pagkakataon ay mas malala ang gawin nilang kapalpakan? I can have that riding on my conscience. Ilang sandali rin nilang pinagdebatehan ang bagay na yun. Hindi magkatugma-tugma ang mga pananaw nila. Sa pakiwari niya ay animoy kinukumbinsi siya nitong baguhin ang pasyon niya. At sinabi niya yun dito. Hindi naman sa ganun. Ikaw lang ang inaalala ko. Think about it. Kapag itinuloy mo ang kaso, hindi maaaring hindi makarating sa pamilya mo na nagpa-artificial insemination ka. Ikaw na rin ang nagsabi na ayaw mong malaman nila ang tungkol doon dahil maliligalig sila, di ba? Wala naman akong balak na sabihin yun sa kanila. Granted, but the risk of them finding out what you're hiding will be bigger. Maybe, I'm just being paranoid. But, what if the media gets a whiff of this? You have to agree, this would be a great human interest piece. He had the point. Trabaho ng mga mamamahayag ang magsaliksik ng mga kontrobersya na pwedeng ibalita. Kahit hindi siya public figure, ay newsworthy ang kwento niya dahil kakaiba yun. Kung itutuloy niya ang kaso, mayroong chance na matunugan yun ng mga taga-media. Ang posibilidad, gaano man kaliit ay posibilidad pa rin. Kaya ba niyang isigal ang katahimikan ng loob ng pamilya niya? Kabalik ng kanyang pride? Isa siyang tahimik na tao at ganun din ang kanyang pamilya. Ang pinakahuling nanaisin nilang mangyari ay ang maiskandalo at malagay sa kahihiyan. Anong mangyayari sa anak niya kung sakaling ituloy niya yun at kumalat ang balita? Kung ang mga bata nga na iniluwal sa pagkadalaga ay nakakaranas pa rin ng estigma sa kabila ng pagiging moderno ng panahon. Tiyak na 10 ulit ng estigma na yon ang pagdaraanan ng baby niya. At kawawa naman to. Noon lang niya lubusang natanto na masyado siyang nag-focus sa hangarin niyang panagutan ni Dr. Peralta ang pagkakamali nito. Kaya hindi kagad niya nakita ang big picture. Thank God, Tom was there to open her eyes. In the end, she decided to just let things go. Hindi lahat ng gera ay sinasagupa. Indeed, it was wiser to choose one's battle. Nang umagang yon, maagang bumangon at naligo si Linda. 3 magkakasunod na araw na siyang hindi nakakaranas ng morning sickness. Marahil ay lumipas na ang phase na yon ng pagbubuntis niya. And if so, she was right on schedule. She was already 16 weeks pregnant. Tumunog ang kanyang cellphone at napangiti siya nang makitang si Tom ang kanyang caller. I'm gonna drop by your place later. Anong gusto mong pasalubong? Bungad agad nito nang sagutin niya ang tawag. Hindi na bago sa kanya ang tanong nitong yun. He asked her the same question last week and the week before that
and the week before that. Tuwing wala silang pasok sa opisina, ay tila otomatiko na para dito ang magtungo sa bahay niya. Malimit ay nagkukwentuhan lang sila o kaya naman inanonood ng Netflix. Last weekend ay nakatuwaan nilang gumawa ng sushi. Yun kasi ang hiningi niya pasalubong dito. Pero salip na magdala ng sushi ay ang mga rekado sa paggawa niyon ang dinala nito. Pareho silang hindi marunong kaya sabay nilang pinag-aralan kung paano gumawa ng sushi gamit ang cookbook na dala rin nito. She could not help but smile at the memory. She never imagined something as simple as making sushi could be so much fun. Oreo cheesecake, tugon niya sa tanong nito. Then, Oreo cheesecake it is. Meron pa bang iba? Saglit siyang nag-isip. No, that's it. Okay, see you in a bit. Yun lang at nawala na to sa linya. Nahulog siya sa malalim na pag-iisip. Sinalaki ng napakaraming katanungan ng kanyang isipin. Bakit napakabait nito at napaka-thoughtful nito sa kanya? Ano bang motibo nito? Bakit binubuhos ito ang panahon nito sa kanya? They were together every weekend. Was that normal? Nahihirapan siyang i-assess ang hangarin nito. Bakit ito inilalapit ang sarili sa kanya? Ano ba ang meron siya tila willing-willing ito sa kanya? Wala ba itong ibang kaibigan na pwede nitong makasama? Duda siya ron. Hindi naman ito mukhang introvert kaya malabong wala itong ibang kaibigan. Napabuntong hininga siya. Isang palaisipan talaga para sa kanyang iginagawin nito. Posible kaya na meron itong romantikong hangarin sa kanya? Kinilig siya sa niisip ngunit agad din niyang sinupil ang kanyang damdamin. Walang lulugaran ang kiligan sa kasalukuyang sitwasyon niya. Malabo magkagusto ito sa kanya. Sinong matinong lalaki ba ang magkaka-interes sa isang babaeng dinadala ang anak ng ibang lalaki? Sa pantasya lang pwede magkatotoo yun at hindi sa totoong buhay. Kung hindi romantiko ang intensyon nito ay ano pa? Hindi kaya may fetish ito sa mga babaeng buntis? Natawa siya sa huling naisip. Maluloka siya sa kakahanap ng sagot sa mga tanong niya at salip na guluhin niyang sarili sa pag-iisip ng dahilan. Bakit hindi na lang niya i-enjoy ang friendship nito? Tama, ganun na nga lang ang gagawin niya. If truth be told, she like having him around. She like having someone to talk to. She like having someone who obviously cared for her. And she liked Tom. So why did she have to overthink things and give herself a headache? Pagkalipas ng isang oras ay dumating to sa bahay niya. Gaya ng pinangako nito, meron itong dalang kahon ng Oreo cheesecake. You remembered. Bulalas niya nang makita kung saan ito bumili ng pasalubong nito. Nabanggit niya rito na ang pinakamasarap na cheesecake ay natikman niya galing sa mom and tinas at yun niya ang binili nito. Sa sobrang tuwa niya ay nahalikan niya ito sa pisngi na wala sa oras. Ngiting-ngiti ito. Thank you, Aniya. Basta para sa'yo at para sa parasite mo. Pabirong sabi nito na tinutukoy ay ang baby niya na nagpatawas sa kanya. Tinignan siya nito na tila pinag-aaralan ng mukha niya. You look different somehow. Talaga? Different? How? You look bright and cheaper this morning. Ah, hindi dahil ilang araw na akong hindi naduduwal sa umaga. Tapos na yata ako sa stage na yon. For the first time in weeks, I feel normal again. Malaki na itulong ng mga binigay nitong scented candle sa kanya noon bilang pangontra sa nausea niya. Pero bagaman nabawasan ang intensidad, ay hindi naman yung lubusang nawala. No wonder you look cheaper. This good news, kailangan nating mag-celebrate. How? Just leave that all up to me. Ano itong sunundan ng kindat? Gaya ng parating mangyayari, buong araw itong naglagi sa bahay nila. That's me. Pahayag ni Linda kay Tom. Nanonood sila ng movie. Ang pamagat ng pelikula na kasalang ay ang Juno. Noon lang niya napanood at yun at nakakarelate siya ng gusto sa isang karakter sa palabas. Who's you? Tanong ni Tom. Her, I see myself in her. Paliwanag niya sabay turo sa screen kung saan kasalukuyan nagde-deliver ng dialogue ang karakter na ginagampanan ni Jennifer Garner na si Vanessa Loring. Hindi ka naman
anal retentive. Slight lang. Haha, very funny. What I mean is I understand where she's coming from. Naintindihan ko kung anong nararamdaman niya dahil yun din ang nararamdaman ko. Sa kwento kasi isabik na magkaanak si Vanessa. Nakaka-relate siya sa city ng pagnanais itong magkaanak. Ang kaibahan lang nila, hindi ito maaaring magbuntis kaya naisip nitong ampunin ang ipinagbubuntis ni Juno. I know, nagbibiro lang ako. So what's the verdict? Did you like it? Tanong nito nang matapos ang pelikula. Para sa kanya dahil alam daw nito na magugustuhan niya yun. Hindi naman ito nagkamali sa hinuha nito. Tumango siya. Very much. Ngiti ang naging tugon nito pagkatapos ay tinanong nito kung ano ang gusto niyang gawin. Tapusin na natin yung puzzle para maipa-frame ko na. Last week ay nagdala to ng jigsaw puzzle. Nasimula na nilang buuin yun subalit masyadong komplikado ang disenyo kaya hindi nila yung natapos ng isang upuan lang. Umayon to sa kanyang sinabi. Lumipat sila sa folding table na nasa isang panig ng silid. Doon nakalatag ang jigsaw puzzle. Nung makaupo na sila sa tapat ng mesa, ay pinatulog nito ang mga daliri nito na animi naghahanda sa isang matinding sagupaan. Natawa tuloy siya rito. Okay, here we go. Dinampot ito ang isang piraso ng jigsaw at hinanapan niya ng pwesto. Ganon din ang kanyang ginawa. Saglit pa ay pareho na silang abalan sa pagbuo ng puzzle. Isang beach scene ang imahe ng puzzle. Kailangan nila mag-concentrate dahil hindi madaling buuin yun. Tila pare-pareho ang mga jigsaw pieces lalo na sa bahagi ng buhangin dahil iisa lang ang kulay niyon. I miss the beach. Walang ano-ano'y pahayag niya. When was the last time you've been to one? Inaalala niya kung kailan siya huling nagbakasyon sa beach. Nagbilang pa siya gamit ang mga daliri. 8 years? Matagal-tagal na nga. Kung hindi pa sa destination wedding na dinaluhan ko sa Bora, hindi pa ako makakapunta sa beach. What about you? Nalaman niyang ng summer na yon ay nagpunta to sa Palawan kasama ang mga pinsan nito. May bahay-bakasyonan pala ang angkel nito ron. Hinili niya na magkwento to at nagbigay naman to ng mga anecdotes tungkol sa ginawa ng grupo nito sa lugar. It sounds like you guys had fun. We sure did. One of these days, ipapakilala ko sila sa iyo. Itinun ulit niya ang atensyon sa puzzle. Maya-may natagpuan na lang niya ang sariling inawit ng kantang narinig niya mula sa pelikulang Juno. It was a silly sounding song, but the lyrics were sweet. At yun ang dahilan kung bakit tumatak yun sa isip niya. If I was a flower growing wild and free, all I'd want is you to be my sweet honeybee. Pag-awit niya. And if I was a tree growing tall and green, all I want is you to shade me and be my leaves. Dugtong na pag-awit naman ito. Napatingin siya rito at nagkangitian sila. So you like that song too? Anito. Yes, alam mo ba kung anong title at kung sino kumanta? All I Want Is You by Barry Louis Polizar. I have the soundtrack. Kung gusto mo, ipagda-download kita ng kopya. Anito. Yes, I'd love that. But first, will you sing the chorus? Inuuto mo lang ako niyan eh. Natatawang sabi nito. Hindi kita inuuto. Sige na. Sing the chorus for me, please. Malambing na ungot niya. Sige na nga. Tila napipilitan na pagpayag nito bago nagsimulang umawit. Nice. Ano yan ang matapos to? Indeed, his voice sounded nice. Hindi man pang singing contest, sinasa tono naman yun. Do it again, please. Ayoko na. Inuuto mo na talaga ako niyan. Bungingis-ngis siya. Hindi. Sige na. Kanta ka na lang ulit. Ilang sandali rin niyang kinulit ito bago niya napat hinuhod. All I want is you. Will you be my bride? Take me by the hand and stand by my side. All I want is you. Will you stay with me? Hold me in your arms and sway me like the sea. Nakatingin to sa kanyang mga mata habang inaawit ang mga letrang yon. She stared right back at his eyes and for a split insane second, she wanted to believe he really meant the words coming out from his mouth. That he really wanted her to take his hand, to stand by his side and to be his bride. What the hell I'm thinking? Ipinilig niya ang ulo para ibalik ang katinuan sa kanyang isip. Your turn. Anito nang matapos to.
No, Sale. Wala naman sa usapan na kaliwaan tayo. Ang daya mo, come on. Sing me a verse, just one verse. Humalikip-kip siya. No, and you can't make me. Patuloy sila nagkulitan. Maya-maya ay nakarinig siya ng mga boses mula sa sala. Sinenyasan niya si Tom na tumahimik. Humito naman to sa pagsasalita at nakakunot noong nakinig din. She realized she wasn't just imagining things. May mga tao nga dumating sa bahay niya at nabosesan niya kung sino ang mga to. My parents? Aniyan na muling bumaling kay Tom. Come, ipapakilala kita sa kanila. Tumayo sila at nagtungo sa sala. Nadatnan nila ron ang papa at mama niya. Ang kanyang papa ay parating nakaupo sa couch at tila walang alalahanin sa mundo. Ang kanyang mama naman ay hindi nagkandatuto sa pag-ayos sa mga kaining, sariwang prutas, gulay na dala ng mga to. Produkto ang mga yun ng kanilang farm. Mila, yung mga manggang hinog, ingatan mo at baka mabugbog. Mamaya pipili ako ng pwede nang ihain. Sharon, magayad ka na sa hog ng tinola at linisin mo na ang manok. Tsak na malinamnam yun dahil bagong katay. Pagmamando nito sa dalawang kasambahay niya. Ma, pa, anong ginagawa niyo rito? Sabay na napalingon sa kanya mga magulang niya. Sabay ding bumaba ang mga mata ng mga to sa kamay niya na noon lang niya natanto na nakahawak pala sa kamay ni Tom. Kumalis agad siya rito at saka nilapitan ng mga magulang niya. Hinalikan niya sa pisngi ang mga to at saka niyakap. Hindi man lang kayo nagpasabi na pupunta pala kayo rito. Itong mama mo ang pasimuno. Kanina lang nagpa siyang lumuwas at ang gusto, ura-urada tila pagsusumbong ng kanyang papa. Tumahimik ka nga, Arnulfo. Masama bang dalawin natin ang anak mo? Nag-aalala ko sa kanya. Masailan ang kalagayan niya at nag-iisa lang siya rito. Ang sinabi ko lang naman ay bakit kailangan nating lumakad na bigla-bigla? Ayan, may bisita pala si Linda. Naka-istorbo pa tuloy tayo. Kako, Sabado naman ngayon kaya malamang na nasa bahay ang anak mo. Palibasa wala kang ibang iniintindi kundi si Naduk at Johnson. Anang mama niya na tinitukoy ang mga alagang German Shepherd ng kanyang papa. Naging libangan na nito ang mga yun mula na magretiro to. Her mother was a country girl, true and true. Mula to sa isang hindi maituturing na mayaman ay nakaangat namang angkan sa Tarlac. Nagkakilala ang mga to ng maligaw sa farm ang pamilya ng kanyang mama, ang kanyang papa. Her father was supposedly looking for an old flame who lived in the area. To make the long story short, nagkakilala at nagkagustuhan ang dalawa. Nung maikasal sa Manila ay nanirahan ng mga to. Merong obligasyon ang papa niya sa negosyo ng pamilya at nabiyayaan ng isang anak ang mga to na walang iba kundi siya. 6 years ago, ibinenta ng kanyang papa ang shares of stocks nito sa kapatid nito dahil gusto na raw kasi nitong magretiro. Mula noon ay sa Tarlac na nanirahan ng mga magulang niya sa kagustuhan ng kanyang mama. Basta ginusto ng mama niya, ay iyon ang nasusunod. Her father may complain all he want but he will always be a pushover when it came to her mother. Ganun ito kamahal ang kanyang mama. Huwag mong isali sa usapan ng mga aso ko, wala silang kinalaman dito. Anong wala? Parang mas mahal mo pa ang mga alaga mo kaysa sa sarili mong anak ha? Ganun talaga ang mga magulang niya. Tila lagi nagtatalo kung nag-uusap pero hindi nangangahulugan nag-aaway ang mga to. Pakiramdam niya ay nag-i-enjoy ang mga to sa pagtatalo. And it was like a game to them. Nagpasya siyang pumagitan na. Ma, pa, tama na yan. Ito nga pala si Tom. Kaibigan ko. Lumapit sa kanila ang binata at nginitian ang mga magulang niya. Nilahad itong kamay sa mga magulang niya. Nice to meet you, sir. Ma'am? Na magkasarinan sila ng kanyang amama ay nagtanong ito. Si Tom ba? Si Tom ba ang alin? Si Tom ba ang ama ng anak mo? Natawa siya ng malakas. Hindi siya ang ama nito, ma. Magkaibigan lang kami. Sigurado ka? She was sure about the first part but she was no longer sure about the second part. She did not want to admit it but Tom was starting to grow on her. Meron na siyang nararamdamang special para dito. Kung anong gagawin niya sa damdaming na hindi pa niya alam. Ma, believe me, he's not my baby's daddy. Aniya rito na naghihintay ng tugon niya. Samantala, pistachios? Sagot ni Linda nang tanungin siya ni Tom kung anong gusto niyang pasalubong mula rito.
Pero maraw mamayang hapon ka na pumunta dito. May lakad kasi ako ngayong umaga. Dagdag niya. Saan? I have a doctor's appointment this morning. Why? Is anything wrong? May bahid ng pag-aalala ang tinig nito. No, nothing is wrong. I'm just due for my monthly check-up. Ang sunod na tinanong nito ay kung saan at anong oras ang appointment niya. Sinabi niya rito ang mga nais itong malaman. Hindi niya inaasahan na hihiling nitong sumama sa kanya. Don't you have anything better to do with your time? Naikomento tuloy niya. At huli na nang matanto niya na baka ma-isinterpret nito ang sinabi niya. You make me sound like a complete loser. Anito, hindi siya nakasagot. Na-offend kaya niya to. Bagaman wala siya nahimigang ganun sa tono nito ay nag-aalala pa rin siya. Hindi ng intention ko. I was just wondering, that's all. Sige, kung gusto mo, magkita na lang tayo sa clinic ng OB ko. At ganun nga ang nangyari. 2 hours later, pagdating niya sa klinika ni Dr. Gamboa, ay nadatnan niyang narunat to sa waiting area. Tila hindi dito alintana kahit mukhang out of place to sa lugar. Ito lang kasi ang lalaki ron at napapaligiran to ng mga buntis. Ay, kanina ka pa ba? Bati at tanong niya rito. Nope, I got here just a few minutes ahead of you. Pagkaraang ipaalam sa receptionist ang pagdating niya ay tinabihan na niya to. Nag-usap sila habang hinihintay na tawagin ang kanyang pangalan. At napagkasunduan nila na yaman din lang at nasa Makati area na sila. Pagkatapos nila sa klinik ay dediretso sila sa Glorieta para tumingin ng mga damit para sa baby. Hindi nagtagal ay pinapasok na siya ng nurse sa examination room. Nang itinanong ni Tom kung pwede ba itong sumama sa kanya sa loob, ay tumango siya rito. Good morning. Good morning, Dr. Gamboa. Bati niya. Her doctor was a middle-aged woman. May pagka-motherly ang persona nito. At isa yun sa mga dahilan kung bakit hiyang siya rito. How are you, Linda? Okay naman, Doc. By the way, I brought my friend with me. I hope it's alright. Walang problema. Nakangiting sagot ng doktora. Sinimula na nitong kunan siya ng blood pressure. Pagkatapos sinagtanong na to ng nagtanong tungkol sa kondisyon niya. Tahimik lang na nakaupo si Tom sa tabi niya. You and the baby are both doing good. Everything seems normal. Ani Dr. Gamboa. Is there anything you want to know? Nakangiting tanong pa nito pagkatapos ng examination. Nagpalipat-lipat to na tingin sa pagitan nila ni Tom. Noon na nagsalita si Tom. Tinanong nito ang kanyang OB kung ano ang dapat at hindi niya dapat gawin. Naging makahulugan ng ngiti ng OB niya. You two can still make love if that's what you're asking. You can still have sex even up to the 9th month of pregnancy. It won't harm the baby at all. As long as Linda doesn't feel any discomfort, then it's okay. Malapad ng ngiti na impormo nito. Ganun na lang ang pag-init ng mga pisngi niya sa naging interpretasyon nito sa tinanong ni Tom. No, that's not what he's asking, Doc. Mabilis at maigting na pagtatama niya. Binaling at pinandilatan niya si Tom sa paraang nagsasaad sa segundahan nito ang sinabi niya. Nakuha naman ito ang nais niyang ipahiwatig. She's right, Doc. All I wanted to know was if Linda needs to exercise and if so, how much exercise can she do? Oh, I'm sorry. Yes, it will be nice if she can do some exercise para hindi siya mahirapan sa panganganak niya. Nothing too strenuous though. Inisa-isa nito ang mga ersisyo na maari niyang gawin. Nang matapos ang pagpapaliwanag nito, lumipat sila sa kabilang silid para sa kanyang ultrasound. Hanggang doon ay sinamahan siya ni Tom. Wala naman siya nadamang pagtutol o pagkailang sa presensya nito. Oddly enough, having him there felt like it was the most natural thing in the world. Pumesto na siya sa kama, nanatili naman itong nakatayo sa pintuan. Come closer para makita mo ang monitor. Aniya kay Tom sabay muestra dito na lumapit. May alanganing ngiti sa mga labi na tumalima to. Maya-maya pa ay pinahiga na sila ng sonographer. Inililis nito ang damit niya hanggang sa lumitaw ang umbok ng kanyang tiyan. Niligyan nito yun ng jelly at pinasadahan ng probe. Rumuestra sa monitor ang imahe ng kanyang baby. Mula balik at pataas. Ford ang kanyang ultrasound kaya lumabas na klaro ang imahe. May kilay ka na, anak!
Naibulilis niya nang mapansin ang manipis na buhok sa itaas ng nakapikit ng mga mata ng baby niya. Ganun kalinaw ang imahe sa monitor. Kung mapapansin niyo, Mrs., meron na ring pilik mata ang fetus. Imporma ng sonographer. Oo nga no. Naka-side view ang kanyang anak kaya kitang kita niya ang bahagyang kumibot ang mga labay nito. Pagkatapos ay isinubo nito ang hinlalaki sa bibig. Napuno ng galak ang puso niya nang makita mukhang baby na talaga ang baby niya. Nung huling magpa-ultrasound kasi siya, hindi pa ganun ka-define ang features nito. Sa loob lang ng isang buwan ay tila napakarami nang nagbago rito. Kailan lang ay mukhang alien na may hydrocephalus to. Naalis lang ang mga mata niya sa monitor nung marinig niyang napasingap si Tom. Nang balingan niya to ay nakita niyang anime na tulalato. There was a mixture of amazement and wonder on his face. Tumaas baba ang Adam's apple nito. Hello, baby? Saad nito sa mahinang tinig. Aren't you just perfect? You gorgeous little thing, he added. The tenderness in his voice could not be mistaken. Yes, he is. Sang-ayon niya. Do you want to know the sex of the baby? Tanong ng sonographer. Napatingin siya kay Tom. Walang namutawi sa mga bibig nila sabalit na kaunawaan sila sa pamamagitan lang ng tingin. Maya-maya ay sabay silang bumalik sa sonographer at saka sabay na tumango. Congratulations, Mommy and Daddy. It's a girl. At masaya ang dalawa na nagkangitian. Part 5. Magkikita si Linda at Tom ng araw na yun. Nagpresinta tong samahan siyang mamili ng mga gamit para sa nursery. Mula sa opisina niya, tutungo sila sa libis para usyusuhin ang isang furniture shop doon na gumagawa ng mga pasadyang crib. Pagkatapos ay dediretso na sila sa Eastwood para naman mag-shopping. She was already 6 months pregnant. Halos 3 buwan na lang imanganganak na siya. Kaya puspusin na ang paghahanda niya. Ayaw niya kung kailan hirap na siyang kumilos ay saka siya magkukumahog sa pagsha-shopping. Napakarami pa niyang dapat asikasuhin. Bukod sa paghahanda sa pagdating ng baby niya, ay iintindihin pa niya ang kanyang negosyo. Napili na niya kung sinong mamamahala sa kumpanya habang naka-maternity leave siya. Ngayon ay nasa proseso na siya ng pag-endorse ng mga tungkulin dito. Susundin daw siya nito ng alas 4 ng hapon. Pareho silang aalis ng maaga sa trabaho. Pagsapit ng takdong oras, sinagtungo na siya sa tipanan nilang coffee shop na nasa ibaba ng office building niya. Doon ang kanilang tagpuan. Hindi pa man ganap na nakakalapit ay natanong na niya tumula sa glass wall. Tulad ng dati, nauna to dumating kesa sa kanya. Hindi pa niya naranasan na siya ang naghintay rito. He was always prompt. Isa yun sa mga katangian nito na nagustuhan niya. Ibig sabihin ni marunong tong rumispeto sa oras ng kapwa nito. Natukso siyang pagmasdan to ng lingid sa kaalaman nito. Nakaupo to sa pandalawahang mesa. Nakatagil ito kaya ang profile lang nito ang natatanaw niya. He was wearing chinos and a pale yellow sports shirt. Ang gwapo nitong tingnan sa suot nito. Pagkaraan ng ilang minuto ay nagpasya na siyang pumasok sa loob. Hindi pa rin ito namamalayan ng pagdating niya. Buhos ang konsentrasyon nito sa kung ano man ang binabasa nito sa laptop nito, kaya tila hindi nito pansin ang paligid. Tahimik na nilapitan niya ang lalaki. At nang makalapit ay tumayo siya sa likuran nito at tinakpan ng mga palad ang mga mata. Hinuli nito ang mga kamay niya at humarap sa kanya. Ang ganda ng ngiti mo. You're here? Kanina pa ba? Hindi mo lang ako napansin kagad dahil subsob na subsob ka sa binabasa mo. Ano ba yan ha? Sinipat niya ang screen ng laptop. Isasara na sana nito yun subalit na agapan niya to. Isang website article tungkol sa child custody ang nabasa niya. Nagtatakang kumulat ang noon niya. Bakit ito interesado sa bagay na yun? May anak na ba to? Sa dami ng paksang napag-usapan nila sa nakalipas na mga linggo. Iminsan hindi nito nabanggit na may anak na to. Why are you reading this? Kusang nanula sa bibig niya ang tanong na yon. I'm doing a research for one of my cousins. Mabilis sa tugon nito. Research?
he got this woman pregnant and I want to know what his rights are. Siyempre, concern ako dahil pamangkin ko yung bata. I see. Naupo na siya sa katabing pwesto nito. Oo nga pala, I have something for you. Kinuha na ito mula sa paper bag sa paan na nito ang isang naka-gift wrap na kahon. What's this for? Hindi ko naman birthday ah. Nagtatakang tanong niya. Wala lang, I just wanted to give you that. Come on, open it. Ganun nga ang ginawa niya. Wow, this is amazing. It looks just like me. Bulalas niya. Tuloy na niyang nakalimutan ang tungkol sa research nito nang makita niya kung anong nilalaman ng kahon. Isang manika yon. Ang nakakamanghay kamukha niya yon. Kung anong itsura niya nung toddler siya ay ganun-ganun din ang itsura ng manika. Yes, it does. Saan mo ito napili? Made to order daw yun mula sa isang online store na nakabase sa Amerika. Kaya naman pala kamukha niyang manika. Sadyang hinulma yun base sa baby picture niya na pinadala nito. At saan mo naman nakuha ang baby picture ko? Tanong niya rito. In-email sa akin ni Tito Arnie. Arnie ang palayo ng kanyang ama. Wala siyang kaidiidiya na may communication pala ang dalawa. At bakit dito ang tawag nito sa ama niya? Close na ba ang mga to? Hindi ko alam na may communication pala kayo ni Papa. Aniya. Kumuha siya ng policy sa kredensa. Ibibigay raw niya sa farmhands niyo. Natawa naman siya. You're unbelievable. Wala kang patawad pati Papa ko na sales talk mo. Natawa na rin to. Well, he was the one who asked. Kung sa bagay mainam nga na mabigyan ng dagdag na benepisyo ang mga tauhan nila sa farm, they surely deserved it. Samantala, kinahapunan. I really thought you forgot all about it. Anilinda kay Tom na nasa kabilang linya. No way, a promise is a promise. Balik naman nito. Pinag-usapan nila ang pangako nitong celebration dahil nakagraduate niya sa morning sickness stage ng pagbubuntis niya. Isang buwan na lang ang lumipas mula nang mapag-usapan nila ang tungkol doon. Kaya natural lang na maisip niya na nakalimutan na nito yon. Wear something dressy, okay? Why? Saan ba tayo pupunta? It's a surprise. I'll pick you up later at around 5, okay? Okay. Nagpaalam na ito sa kanya at nawala na sa linya. Bigla naman siya ng problema. Ang sabi nito sa kanya ay wear something dressy. Anong isusuot niya? Hindi nakasya sa kanya mga cocktail dresses niya. Pasado alas 2 na ng hapon at kung aalis pa siya para bumili ng damit, gagahuli na siya sa oras. Kung hindi man i-check na mag-aapo na siya sa pamimili at ayaw niya ng ganun. Wala siyang pagpipilian kundi ang busasihin ang laman ng kanyang closet. Pagkalipas ng isang oras ay nakahanda na siyang sumuko. Naisip niyang tawagan na lang si Tom at sabihin dito na ipagpaliban na lang nila ang kanilang lakad. Hanggang sa maalala niyang closet sa guest room. Doon nakalagay ang mga damit niya na madalang niyang isuot. At sa wakas ay nakakita rin siya ng maisusuot na buksan niya ang closet na yon. Isang mini dress na empire waisted ang napili niya. Kulay red wine yon at bagsak kantela. At merong rhinestone accent na manipis na tirante. She tried it on and it fit her perfectly. Plus, medyo naiklubli pa ang tabas ng damit ng kanyang tiyan. Eksakto rin ang pagkakahapin niya sa dibdib niya na mas balusog kaysa sa dati. The dress was not too snug around her chest and showed just the right amount of cleavage. Naligo na siya at nagtungo sa salon para magpa-manicure at pedicure at ipa-blower ang kanyang buhok. May nakapa siya kung anong pananabik sa kanyang dibdib. She felt like she was primping for a big date. Kailangan pa niya ipaalala sa sarili na walang romantikong konotasyon ng dinner na yun. They were merely two friends going out to eat. Ganun kasimple. Nothing more. Nothing less. Still, she went out of her way to look extra pretty that evening. Bago mag-alas 7, nakahanda na siya. Hindi nagtagal, dumating na rin si Tom. My, don't you look dapper this evening? Komento niya rito. Indeed, he looked good enough to eat all suited up the way he was. Ngumiti ito na lalong nagpatingkad sa kagwapuhan nito. And you?
on the other hand looked smoking. He reciprocated. Kinuha niya ang kanyang clutch bag at shawl. At kapag kaway tumulak na sila paalis. Habang nasa kotse pa rin ang tanong niya rito kung saan sila pupunta. Subalit ayaw talaga nitong sabihin kung saan. Nakakainis ka naman. You're killing me with suspense here. Maktol niya na kinatawa naman nito. Maya-maya ay humimpilto sa tapat ng credenza tower. Mag-overtime ka? Biro niya. At natawa naman to. Umibisa sila ng sasakyan. Inalalayan siya nito sa sikot tigil niya sa loob ng naghihintay na elevator. Ang unang pumasok sa isip niya nung pindutin nito ang RD button ay ginayakan nito ang roof deck at doon sila kakain. Subalit pagdating nila ron, ay hindi niya nakita ang inaasahan niyang table set up. Sa halip, isang helicopter ang bumungad sa kanya. Oh! Natutup niya ang kanyang bibig. Hindi pa niya nararanasan sumakay sa helicopter kaya nakadama siya ng pananabik. Kaya pala maaga siyang sinundo nito dahil yun ang gagawin nila. Ano nga naman ang saysay ng helicopter tour kung hindi niya makikita ang cityscape dahil madilim na? Nang makalapit sila sa helicopter ay pinakilala siya nito sa piloto niyon. Pagkatapos inilalayan siya nito hanggang sa makasakay siya sa cabin. Tinulungan din siya nito magsuot ng earphones at nang maayos na siya ay nag-thumbs up to sa piloto at saglit pa ay nasa himpapawid na sila. Mula sa Makati, nagtungo sila sa Quezon City. Pagdating sa Chinoma ay bumelta sila at binaybay ang himpapawid ng kamay nilaan. Nakita niya ang Intramuros, ang Manila Cathedral at ang clock tower ng City Hall mula sa ibang perspective. It was a fresh experience and she was enjoying the trip. And from there, they flew back towards the direction of Makati. Ang akala niya tapos na ang tour kaya nagulat siya nang lampas sa nilang credenza tower. Nagtatanong ang mga mata niya ng balingan niya si Tom. Isang ngiti at pagkibit ng mga balikat na naging tugon nito. About an hour later, they finally landed in a field somewhere in Batangas. Where are we? Tanong niya kay Tom nang makababa na sila mula sa chopper. Batangas? Pakli naman nito. Just as she figured, it meant that her knowledge of geography did not fail her. Sumakay sila sa SUV na naghihintay sa kanila. Maya-maya pa ay nasa isang rest house na sila. Pag-ibis nila ng sasakyan ay natanto agad niya na malapit sila sa dagat. At kahit hindi niya nakikita ang tubig, inaamoy naman niya ang tubig alat sa hangin. You said, you missed the beach so I took you to here. Do you like my surprise? Dahil sa labis ng kagalakan, iniyakap niya ito ng mahigpit. Hindi naman niya birthday pero napakaganda ng surprise ang inihanda nito para sa kanya. It wasn't the taking her to the beach part. Hindi naman siya ganun kababaw. It was the fact that he went through all the trouble and that he cared enough to remember the trivial comment she made that one time. Touch talaga siya. Natawa to. It take that as a yes then. Definitely. Ngiting-ngiti na balik niya. Dinala siya nito sa likod ng beach house na yon dito ay pag-aari nito. Binili raw nito yon bilang investment. Magkahawa kamay na tinalunto nilang pathway patungo sa beach. Careful, watch your step. Anito, nang butik na siyang matisod. Umulupot ka agad ang bisig dito sa bewang niya para alalayan siya. Kahit nakuha na niya ang balansin niya, hindi na niya ito inalis ang bisig nito sa kanyang bewang. At sa ganong ayos nila narating ang puting tent na nasa pagitan ng dagat at ng beach house. Sa ilalim ng tent ay merong mesa na ginayakan ng formal na table setting. The sight was so romantic. There were flowers and candles everywhere. Ang kulang na lang ay violin music. Thank you, Tom. I really appreciate this. Taus-pusong saad niya. You're welcome. Ipinigila siya nito ng upuan. At saglit pa ay nagsimula na silang kumain. Pulo seafood ang isinilbi sa kanila ng servidor. And it was her best meal ever. Good food, good ambience, and good company. Ano pa bang mahihiling niya? Ang bala ko sana, sa Palawan kita dadalhin. I mentioned my uncle had a place there, remember?
Kaya lang nag-alala ko dahil baka matagdag ka ng husto. Mas mahaba ang biyahe natin kung doon tayo pupunta. After you've given birth and the baby can travel already, we'll go there. Pagbibida ni Tom. Tapos na silang kumain ng mga sandaling yun. At nagpa siya na sila maglakad-lakad sa baybayin. Hindi pa man excited niya siya. I can hardly wait, Aniya. Me too. Sa puntong yan, ihiminto sila sa paglalakad upang pagmasdan ng karagatan. Maliwanag ang buwan at kay gandang tingnan ng sinag niyo na naglalaro sa tubig. Maya-maya ay napaigtad siya at napahawak sa kanyang tiyan. Are you alright? Nag-aalala ang tanong nito. She smiled. I'm fine, the baby just kicked. Does it hurt? Hindi naman. She just takes me by surprise sometimes. Can I feel her? Sure. Kinuha niya ang kamay nito at inilapat sa bahagi ng tiyan niya kung saan huling sumipa ang kanyang baby. Tumingin siya sa mukha nito at saka naghintay. Gusto niyang makita ang magiging reaksyon nito. Wala naman eh. Maya-maya saad nito. Akmang aalisin na sana nito ang kamay nito nang pigilan niya to. Maghintay ka lang. Hindi nagtagal ay sumipa ulit ng baby niya. Sapul na sapul ang palad nito. Napasinghap ito at nalaki ang mga mata. He looked overwhelmed with emotion. Oh my God! Amazing, isn't it? Tumango si Tom. Bakas pa rin ang pagkamangha sa mukha nito. I bet she's gonna be a soccer superstar someday. Was it just her or was there really a hint of pride in his voice? Tinampal niya ito sa dibdib. Loko ka, ginawa mo pang tumboy ang baby ko. Biglang nabawasan ang kislip sa mga mata ni Tom at tila meron itong naisabihin subalit nagdadalawang isip to kung itutuloy ang sasabihin. What? Tila saglit munang nagtalo ang isip nito bago ito nikibit balikat. Nothing. No, you were about to tell me something. What is it? He paused for a while and just looked at her. Thank you. Anito pagkaraan ng ilang saglit. For what? Just thank you. Tila puno ng kahuligang sabi nito. Bago pa siya makapag-usisa ay sumipa ulit ang baby niya. And his hand was still on her belly so she was sure he felt it too. Muling napamulagat at napasingap to. Na makabawi ay lumipat sa mukha niya ang mga mata nito. There was something very odd about the way he was looking at her. His gaze somehow changed the mood in the air. As if it had suddenly been charged with electricity. Maya-maya ay masuyong hinaplos si Tom pisngin niya. Pakiramdam niya ay biglang naging sensitibo ang bahagi ng balat niya na nadaitahan ng mga daliri nito. Unti-unting bumaba ang mukha nito at naglapat ang kanilang mga labi. Matamis at malambot ang mga labi nito. Gusto niyang pakiramdam na dulot ng halik na yun. There was nothing unsure about his kiss. She could sense his yearning from his lips and that yearning touched her heart. She had been kissed a couple of times since Paolo. Pero noon lang ulit nabuhay sa kanyang pagnanais at tumugon sa isang halik. Dalawa lang ang pagpipilian niya. Ang rendahan ng sarili o sunduin ang dikta ng kanyang damdamin. At pinili niya ang huli. Tinugon niya ang mainit na halik nito. Sa simula ay medyo nangangapa pa siya pero mabilis na nunumbalik sa kanya kung ano ang dapat niyang gawin. And as the kiss progressed, she felt her heart swell with emotion. She reached an inescapable realization right there and then, and she had fallen head over heels in love with him. Samantala, the nursery was shaping up nicely and Linda was happy with the outcome. The dominant color? Pink, of course. Nalapatan na yun ang wallpaper. Dumating na rin ang mga muebles na inorder niya at nakaayos na mga yun. Binalingan niya si Tom na nakatayo sa tabi niya. What do you think? Tanong niya. Inang unang beses na nakita nito ang nursery. May usapan sila magdi-dinner sa labas pero napaaga ang dating nito. Kaya naisip niyang ipakita rito ang silid. Kahapon lang hinatapos ang contractor na kinuha niya.
Positibo naman ang naging tugon nito kaya nasiyahan siya. Sinabi niya rito na finishing touches na lang ang kulang sa silid. Bukas, babalik ulit ang contractor para i-childproof to. Dagdag pa niya. That's good. You can never be too careful. Nag-excuse to sa kanya at sinabing may kukunin lang sa kotse nito. Pansumandali ang iniwan siya nito at pagbalik ay may dala na itong malaking kahon. What's that? Just a little something for the baby. At nang busisiin niyang kahon, ay natuklasan niyang collapsible changing table ang laman niyon. Salamat, wala pa nga akong ganito. I know. Hindi na nakapagtataka na alam nito yun. Tuwing mamimili kasi siya ng gamit para sa baby, ito ang kanyang kasama. Sige na, I'll assemble this while you get ready. Are you sure you don't need my help? Tanong niya. Salip na tumugon si Tom ay pinulupot nito ang mga braso sa likod niya at hinapit siya palapit dito. Pagkatapos ay kinantala nito ng magaang halik ang mga labi niya. Mas malimbing na sila ngayon sa isa't isa. Ay, hindi sila ganun dati. Magmula ng dilinsya nito sa beach house nito at pagsaluhan nilang kanilang unang halik, ay nagkaroon ng panibagong level ang kanilang samahan. Naging mas masuyo sila sa isa't isa. Hindi niya alam kung ang ibig sabihin ba niyon ay magnobyo na sila. Hindi naman kasi sila nag-uusap ng formal tungkol sa bagay na yun. Ang alam lang niya ay may naunawaan sila. Yes, kaya ko na to. Sige. Nagtungo siya sa bedroom niya na katabing silid lang ng nursery. Dumiretso siya sa banyo at saka nag-shower. Pagkatapos maligo ay tuyuin ang sarili, ay lumabas na siya ng banyo. Underwear lang ang suot niya at may nakapulupot na tuwalya sa kanyang ulo. Hindi pa siya nagbihis dahil may mga seremonya pa siyang gagawin sa kanyang katawan. Kinuha niya mga abubot niya sa vanity at saka naupo sa paanan ng kama. Pinahiran niya ng lotion ang kanyang mga hita at braso. Pagkatapos sa iyang mamumbok na tiyan, ang pinagtuunan niya ng pansin. Pinahiran niya yun ang cocoa butter. Kailangan niyang gawin yun para huwag siya magkaroon ng mga stretch marks. Ang doktor niya nagsabi nun sa kanya. Yun ang ginagawa niya na walang ano-ano, ay biglang bumukas ang pinto. Hindi nakalapat dahil hindi talaga niya nakaugali ang magsara ng pinto. Nasanay na siya dahil siya lang naman ang tao sa bahay. With the exception of the maids, of course. Hindi niya alam kung sino sa kanilang dalawa nito ang mas nagulat. Nalaki ang mga mata niya at ganun din ito. I'm sorry, I thought you were still in the bathroom. Nagkumuhog siya sa paghahagilap ng maaaring itakip sa katawan niya. She did not want him to see her naked. At least not right then. Ang taba-taba niya kaya. Naalala niya ang tuwalya na nakabalot sa ulo niya. Kinalas niya yung natakmang ibabalabal na sana sa katawan niya. Subalit, inilang hakbang nito ang distansya sa pagitan nila at pinigilan siya. Don't do that. I don't want you to see me like this. I'm fat. Ngumiti ito at maraking naplo sa mukha niya. No, you're not. You're beautiful. He said almost in a whisper. May kailangan ka ba? Yes. You. Yun lang at kiniyumos na nito ng halika mga labi niya. Maraming ulit na siyang nahalikan nito sabalit hindi sa ganung paraan. Mas mainit ang halik nito. Sa pagkakataong yun, mas mapaghanap. His delicious lips on hers were electric and she felt a wanton sizzle down her spine. Sa isang iglap, ay tila naglaho ang paligid. Everything else was forgotten. And all that mattered was their kiss. Part 6. Nang matapos ang makapugtong hiningang halik, ay pinangkusyan nito at ibinaba sa gitna ng kama. May ideya na siya kung saan nahantong ang lahat ng yun. Subalit wala siya makapangpagtutol sa kanyang sistema. Kiss me, Tom. Utos pa niya. With pleasure. Sinil ulit nito ng halika mga labi niya. At sa pagkakataong yun, ay naging mapanukso ang mga labi nito. Maya-maya ay inilandas ng mainit na palad nito ang kanyang tagiliran. Magkahinang pa rin ang mga labi, bahagyang iniangat nito ang katawan niya at inialis sa pagkakahook ang kanyang bra.
he was able to dispose of the garment without so much protest from her. Kumalas sa kanya upang pagmasdan siya. At sumunod na mga sandali, ay wala tong ginawa kundi ang titigan lang siya. Nakalarawan sa mukha nito ang sithin ng pagnanasa nito sa kanya. Beautiful, so beautiful, he uttered. She felt like a goddess. He began raining gentle kisses across her sensitized chest. Kasabay ng paghigit ng hininga ay nasa bunutan niya ang buhok nito, bunsod ng sensasyong hatid ng panghas ng mga labi nito. Oh, Tom. All she could do was mindlessly watch as his moist tongue began licking her fevered skin. Napalitan ng protesta ang mga ungol niya nang walang ano-ano ay tumayo ito. May pagmamadaling naghubad. At di isang saplot ay wala tong tinira sa katawan. Humahangang pinagmasdan niya ang kahubdan nito. He looked like a demigod. Nang balikan siya nito sa kama, tila may sariling isip ang kamay niya na hinaplos ang matipunong balikat at dibdib nito. Dahan-dahang bumaba ang mga dali rin niya sa six-pack nito at nahigit nito ang hininga at ginagap ang kamay niya. Enough, honey, he groaned. Sinilulit siya nito ng halik. After a while, his lips started to descend down her belly. Ginawaran nito ng mumunting halik ang umbok ng kanyang tiyan. And then he lifted his head and stared intently at her face. It was hard to describe the raw emotion she saw in his eyes. It was intense. And one more, he kissed her belly. He uttered something that she could not quite understand. It appeared as though he was talking to the baby. She wondered what he was saying. Napasingap siya at hindi niya malaman kung anong kanyang gagawin. Mababaliw-baliw siya sa mga sensasyong pinadarama ni Tom sa kanya. No, Tom, stop. Don't stop. Don't dare stop. Narinig niyang tumawat o ng bahagya at saka pinagpatuloy ang ginagawa. Umarko ang likod niya at nadaklot niya ang kubrikama. Hindi na siya mapakali. Tila nag-aapoy ang kanyang pakaramdam at tila merong bagay na nagbabadyang sumabog sa kanyang kaibuturan. Hanggang sa ganun na nga ang nangyari. Habang bumababa siya mula sa rurok ay inalalayan siya nitong pumihit. Hanggang sa malunod siya sa kama at ang mga braso niya ay nakatukod sa kanyang katawan. Sa ganong ayos niya nadama ang kanilang pag-iisa. Napaigik siya sa sakit. It had been so long and it felt like it was her first time again. Tila naunawaan naman ito ang nararamdaman niya kaya banayad lang ang naging paggalaw nito. He was so gentle with her, so very tender, and he made her feel like a delicate and a precious flower. Moments later, she felt herself cresting again. This time, they reached the peak together and it was mind-blowing. Wow, sambit nito nang humupa ng init. She had to agree with him. The words sum up the whole experience, and it was indeed wow-worthy. Are you alright? Nasaktan ka ba? How's the baby? Sunod-sunod na tanong nito. I'm fine. Actually, I'm better than fine. That earned her a smattering of light kisses on her nape. Natawa siya ng bahagya dahil nakiliti siya sa ginawa nito. Gutom ka na siguro? Pinapak mo ako na ako eh. Biro niya. Oh honey, you won't believe how hungry I am for you. But you and I both know we need to take it slow. Baka bigla kang mapaanak in the middle of the act. Natawa siya sa bunsod ng imaheng nabuo sa isip niya. The comical picture was of him flustered and in panic while in throes of passion. At natawa rin ito. Marahil naisip din ito kung anong naiisip niya. Baka matraumatize ang baby natin. Imagine, ang welcoming committee niya ay ang tooth ng daddy niya. Sinigun niya ito sabay tawa. Pilyo ka talaga. Hindi kagad remestro sa kanya ang sinabi nito. Nang ganap na tumimo sa isip niya ang implikasyon ng mga salitang binitawa nito, ay tila binahano kung anong mainit na emosyon ng dibdib niya. He referred to himself as the baby's father. Was that his way of letting her know that he accepted her completely? Baggage and all? If not completely, at least he was open to the idea. It could also mean whatever it was they had. To his eyes, it was something long-term.
maybe even something permanent. Or maybe she was just deluding herself. Baka kaya ganun ang iniisip niya dahil yun ang gusto niyang isipin. Baka ang sumatatali pinapaasa lang niya ang kanyang sarili. Ang mabuti pa'y tanungin na lang niya to para malinaw ang lahat. Bumiling siya nang sa gayon ay magkaharap sila. Did you hear what you said? You called the baby ours? You called yourself her daddy? I know. Sinulubong nito ang mga mata niya at anyo nagsusumamo. Will you let me? Walang pagsidla ng kaligayahan niya. Hinaplos niya ang pising nito at saka marahang tumango. Hinagka nito ang mga labi niya bilang bagtugon. Gusto mo pa ba ng orange juice? Tanong ni Linda kay Tom. They were having breakfast at his place. Isang linggo na siyang nakatira sa condo unit nito. Pinakausapan siya nito na dumuon na muna dahil ayaw nitong bumabiyahe siya araw-araw mula sa bahay niya sa Quezon City papunta sa opisina niya sa Makati. Bukod sa nakakapagod ay matagdag pa siya. Pabor sa kanyang suwestyo nito dahil aaminin niya na nahihirapan na rin siyang bumiyahe. Pinananakitan siya ng likod kapag nakaupo siya ng matagal. Manaka-naka ay kailangan niyang tumayo at hindi niya yun magagawa kapag nasa kotse siya. Kung lalabas naman siya para mag-unat, tsak na makakasagap siya ng polusyon at makakasama yun sa baby niya. Oo nga at hindi naman ganun kalayong distansya sa pagitan ng Quezon City at Makati. Pero makain sa oras ng commute dahil sa rush hour traffic. Humayag siya sa gusto nitong mangyari dahil sa praktikalidad. Hindi niya alintana kung anong iisipin ng ibang tao. She was mature enough not to let blabbermouths affect her. Isa pa, halos sa bahay na rin niya nakatira si Tom. Magmula nang may mangyari sa kanila kaya parang wala rin nagbago. Ang naiba lang ay ang lokasyon. Wala siyang maireklamo sa relasyon nila. Bagaman may mga pagkakataon na tila may nais itong sabihin sa kanya, pero sa bandang huli ay tila nagbabago ang isip. He was the perfect boyfriend, lover and friend. Napakaswerte niya at naging bahagi ito ng buhay niya. Every day she found herself falling in love with him deeper and deeper. Paolo would always hold a special place in her heart, but she was no longer in love with him. He was her past and Tom was her present. Sa wakas, nakapag-move on na siya. Ang malaking bahagi ng puso niya ay si Tom na ngayon ang umuuko pa. Yes, please. Tugon ito sa tanong niya. Sinalinan niya ng juice ang baso nito. She found she liked attending to his needs. Sa katunayan, siya ang nagprepara ng almusal nila. Simple lang naman ang inihanda niya. Daing na bangus at fried rice, subalit parang napakalaking achievement na yun para sa kanya. And all because she knew it was him who she would be serving breakfast to. What do you say? We do something spontaneous? Maya-maya itanong nito. And by spontaneous, you mean what? Let's get married. Nalaglag ang panga niya. Nabakabawis sa kabiglaanan ay ganoon na lang ang halakak niya subalit kusaring tumigil ang pagtawa niya nang makitang seryoso to. You must be kidding. No, I'm dead serious. Let's get married this week if you like. Kahit civil wedding lang muna. I know some people and I can easy arrange the wedding. So what do you say? No. Kumunot ang noon nito. Why not? Mabibigla ang parents ko. Hindi nga nila alam na tayo na. Ano na lang ang sasabihin nila kapag bigla na lang tayong kinasal? Will they say we're so head over heels in love with each other that we could not wait? Nakakainis ka naman, wala kang karumansuman sa buto mo. A marriage proposal over breakfast, ha? Huh? Eloping is romantic, so? No pa rin. Ang tanda na natin para mag-elope. Besides, marriage isn't something you enter lightly. Mahal mo ba ako? Yes, tugon niya. Wala siya makitang dahilan para magsinungaling dito. Good, because I love you too. And when two people are in love, they marry each other. Animo ay nagkaroon ng pakpak ang puso niya sa inamin nito. Hay na hay ang pakaramdam niya. You make it sound so simple.
Aniya, because it is. I will only be a bride once at ang gusto ko ay special ang kasal ko. Who told you it only be once? We'll have a church wedding after you give birth. I promise, it would be the grandest wedding imaginable. If that's what you want. Pwede ko bang pag-isipan muna? Alright. Halatang napipilitan lang na pati ayaw nito. Sa sumunod na mga araw ay hindi nito nagsawang kulitin siya tungkol sa kasal. One time, she asked him why he was rushing her. His answer was that he did not want their daughter to be born out of wedlock. The fact that he was concerned about the baby that way meant a lot to her. She came on the fourth day. Nasa kama sila noon. Katatapos lang nilang pagsaluan ng isang mainit na sandali na walang ano-ano, ay pakyat na inawitan siya nito. All I want is you. Will you be my bride? Take me by my hand and stand by my side. All I want is you. Will you stay with me? Hold me in your arms and sway me like the sea. Mahirap pahintiyan ng isang taong minamahal. And so, finally she said yes. The same week, she found herself standing in front of a judge and exchanging vows with him. Ang tama yung witness nila yung sekretary nito at ang sekretary niya. Hindi na niya ipinaalam sa mga magulang niya tungkol sa kasal. Elopement did have a romantic ring to it. Ano pang saysay ng elopement kung alam ng mga magulang niya ikakasal siya? Sa church wedding na lang siya babawi sa mga to. Buong maghapong mainit ang ulo ni Linda. Nalaman niyang hindi dumating ang inaasahan niyang shipment ng tela mula sa Malaysia. Kung hindi darating yun sa loob ng 24 oras, ay siyang maiipit sa kanyang mga kliyente. Kasalukuyang abala siya sa pagtipa ng email inquiry. Naghanap siya ng bagong supplier. Ang plano niya ay palitan na ang contact niya sa Malaysia dahil hindi maaasahan nito. O ba't naman sa bako lang mukha ni Mrs. Remula? Nang marinig niyang pamilyar na tinig na yun ang kanyang mister ay napangiti siya. It felt like that was the first time she smiled that day. Nagangat siya ng ulat nakita niyang nasa loob na ng opisina niya si Tom. The love of her life and her husband of 2 weeks. Nilapitan siya nito at kinintala ng halik sa mga labi. Pagkatapos, ay sumandig na sa desk niya malapit sa kanya. You're early, Mr. Jumulia, she said. Ang usapan nila ay susunduin siya nito ng alas 5 ng hapon. Night quiet. It's already 5. Ang alam niya maaga pa kaya bigla tuloy siya napatingin sa relo niya. It was only 3:30. Nang balingan ulit niya to ay pidlo ang pagkakangiti nito. Ikaw talaga? So how come you're early? Because he answered rather coyly with a shrug. Lumapad ang ngiti niya. Batidan niya ang sagot kahit hindi siya nito diretsyahin. Namisyan nito. Ganun kasimple. Well, the feeling was mutual. Kahit kaninang umaga lang ay magkasama sila. Ano bang problema? Bakit nang dumating ako hindi maipinta ang mukha mo? Maya-maya itanong nito. Naghinga siya ng inis dito habang nagkukwento siya ay tahimik lang to. Get your things, we're going home. Maotoridad na sabi nito pagkatapos niyang maglahad. Pero maaga pa. Kung ako lang masusunod, dapat hindi ka na pumapasok sa office. Masyado ka nai-stress. Come on, you can wait for news of the shipment from home. Pero, I'll give you a back rub if you agree. Pangungumbinsin nito. Kung sa bagay, wala na rin siyang magagawa kundi ang maghintay ng shipment. So why not do it from the comfort of their home? May bonus pang back rub. Sige na nga, pagpayag niya. Ito na ang nagbitbit ng coach bag at laptop niya. Nagtungo sila sa elevator at bumaba sa basement parking. Maya-maya lang ay tinatahak na nila ang daan pa uwi. Pero hindi na sila nakarating doon. Habang nasa daan sila nakadama siya ng contractions. At sa emergency room na Makati Medical Center sila humantong. Michelle entered the world kicking and screaming. That was the name Linda and Tom decided to give their baby girl. Wala makapagsasabi na premature to ng halos isang buwan. Malaki kasi ito, 8 pounds and 3 ounces at mukhang napakalusog. Ang buong akala ni Linda na makarating sila sa emergency room ay nagpo-false labor lang siya. At pauuwin din siya ng doktor kapag kuwan.
Pero pinakonfine na siya nito dahil natuklasan itong nagsisimula na siyang mag-dilate. And that was it. Alas dos na madaling araw, iniluwal na niya ang baby niya. Tom was by her side the whole night. Nakasupport at nakaalala ito sa kanya. Isang beses ay kamuntikan pa nitong suguri ng doktor dahil ayaw nitong bigyan siya ng pampalangalay. Even in the midst of her labor pains, she found herself smiling at his antics. Ganun na lang ang pag-aalala at pagkatulero nito. She was glad he was there with her. Hindi pala madali ang mga anak. Daig pa niya ang tinotorture. It was awful. Mabuti na lang talaga at naroon si Tom. Malaki ang mahugot niyang lakas mula sa presensya nito. Napatingin siya rito. Ang suot nito ay iyon pa rin suot nito kahapon. Hindi pa kasi ito umuuwi. Kahit sinabi niya na ritong umuwi at magpahinga, ay ayaw nitong iwan siya. But he was clearly exhausted. Na mga sandaling yun ay natutulog to. Nakaupo to sa silya na nasa tabi ng hospital bed niya habang nakasubsob ang ulo nito sa mattress at ang noo ay nakapatong sa braso. Maya-maya ay bumukas ang pinto ng suite niya at iniluwan yun ang nurse. Tulak-tulak nito ang trolley kung saan nakahiga ang baby niya. Kailangan na raw niyang i-breastfeed si Michelle. Inilapit nito sa mga bisig niyang sanggol. Her heart immediately melted upon seeing her baby's face again. Napakagandang bata talaga nito. Yun nga lang, hindi niya ito kamukha. Malamang nakuha nito ang features nito mula sa ama nito. At kung sino man si donor number 043, ay abot langit ang pasasalamat niya rito. Without knowing it, he gave her the best gift of all. Sinimulan niyang pususuhin ang kanyang anak. Iyon ang unang beses na gagawin niya yon. Hindi pala yung ganun kasimple, pero nang lumaon ay nakagamayan din niya. Nang prente ng sumususo ang baby niya ay napatingin siya kay Tom. Nagising na pala to. Hindi na niya namalayan yun dahil nakatutok ang atensyon niya kay Michelle. Nagtama ang mga mata nila. They shared a special moment right there and then. Love was shining from his eyes and she knew it was the same with her. Tumayo ito at naupo sa tabi niya. Kapag kawan, iniyakap siya nito at ginawaran ng halik sa noo. His warm lips lingered on her skin. The love that enveloped the three of them was so strong. It was almost palpable. She knew that the moment will forever be etched in her memory. Pagkatapos niya mag-breastfeed ay ibinalik na ng nurse sa nursery ang anak niya. You should go home and rest, Tom. Sabi niya kay Tom nang silang dalawa na lang ulit ang nasa silid. I can't. Wala kang kasama rito. Don't worry about me. I'll be fine. Isa pa, kailangan mo rin namang kunin ang mga gamit ko. Kung hindi pa dahil sa huling sinabi niya, hindi niya ito mapapahinuhod. Meron na siyang naipreparang overnight bag para sa sitwasyong yon, pero dahil biglaan ang pagsugod nila sa ospital, ay hindi nila nadala yon. Pagkaraang iwan siya ni Tom ay naidlip siya. Pagmulat niya ay nakita niyang nasa silidan niya ang mga magulang niya. Nang makabawi siya sa panganganak kanina ay sinabihan niya si Tom na tawagan ng mga tot ipaalam ang balita. Arnulfo, gising na siya! Saad ang mama niya sa kanyang papa na nagbabasa ng Newsweek sa couch. Magkatabi ang mga to. Hi ma, pa kanina pa ba kayo? Half an hour or so? Anong papa niya. Sabay na tumindig ang mga tot, nilapitan siya. Pagkaraang kumustahin na pakaramdam niya ay hiniling na mga to na ikwento niya kung anong nangyari. Tumalima naman siya. Nakita niyo na ba si Michelle? Oo, sumilip muna kami sa nursery bago doon namaan dito. Ang ganda-ganda ng apo namin. Tugon ang ina niya. Napangiti siya. Umaapaw ang pride sa kanyang dibdib. Kahawig niya ang asawa mo. Matabang na dagdag ng papa niya. Kagyat na nabura ang kanyang ngiti at nabisto na siya ng mga to. Ngunit papaano? She asked and her mother explained. Baby girl Santiago umano ang hinanap ng mga ito sa nursery, sabalit ayon sa hospital staff ay wala raw sanggol doon na ganoon ang pangalan. Her parents thought they probably went to the wrong hospital and so they called up Tom. Ang asawa niya nagsabi sa mga to na baby girl Rimulya ang hanapin sa nursery. Naturalmente, humingi ng paliwanag ang mga magulang niya at sinabi na nito bang totoo sa mga to. I'm sorry, the wedding was a spark of a moment thing.
she said and explained her side of the story. Siguro naman sa kasalin niyo sa simbahan imbitado kami. Anang papa niya nang matapos siya sa paglalahad. Mahimig ng pagtatampo sa tinig nito. Siyempre naman, hindi kayo pwedeng mawala dahil kayo ni mama ang maghatid sa akin sa altar pa. And with that, her parents both smiled and nodded in a manner that told her everything was alright. Tila nabunutan siya ng tinik sa dibdib dahil hindi nagalit ang mga ito sa kanya. Ngingiti-ngiti si Linda habang pinagmamasdan ng kanyang mag-ama. Kuchi-kuchi-ku! Saad ni Tom sabay pinatunog ang baby rattle na hawak. Lumabas naman ang gilagit ng kanilang munting prinsesa sa pagtawa. Mabilis na lumipas ang mga araw. Tatlong buwan na si Michelle at napakabibo nito. Tom was a wonderful father who was clearly besotted with his child. Inari na talaga nitong parang sarili nito ang anak niya. Madalas na late yung nakakapasok sa office dahil hindi nito maiwan-iwan si Michelle. Hanson to sa pag-aalaga sa baby nila. Kahit mayaya naman si Michelle, sa gabi ay ito pa rin ang kadalasang bumabangon para patahanin ng baby. Eksperto na rin itong maglinis ng puwet at magpalit ng lampin. Paano kayo matatapos dyan kung panay ang harutan ninyo? Aniya, na mga sandaling yun inasa nursery sila. Naulit sila sa bahay niya nakatira dahil naroroon ang karamihan sa mga gamit ni Michelle. Binibihisan ni Tom ang anak nila at papunta sila sa pediatric para sa monthly check-up ni Michelle. Tom turned to her and grinned sheepishly. Binihisan na nito ang sanggulat nang matapos sinagtungo sila sa kotse. Walang aberyang nakarating sila sa klinik ng pediatrician. Pagkaraang kunin ng timbang at suriin si Michelle, ay sinabi ng doktor na nasa maayos ang kalusugan nito. Nang matapos ang check-up, ay hindi na sila nagtagal pa sa klinik. Gagap nito ang kamay niya habang bit-bit naman ito sa kabilang kamay nito ang baby carrier. Kung saan prenteng nakahiga at nagpapabula ng laway si Michelle. Habang tinatahak nila ang pasilyo palabas ng medical center. Tom! Sabay silang napalingon ni Tom sa pinagmulan ng tinig. Sabi ko na nga ba't ikaw yan? Anong tumawag dito? Nakilala niya ang lalaki and it was Dr. Peralta from the fertility clinic. Noon ito napalingon sa kanya at bumukas ang recognition sa mukha nito. You two know each other? Tanong niya sa doktor. Magkakilala kayo? Tanong naman nito kay Tom. We do. Kinakapatid ko si Tom. Tugon sa kanya ni Dr. Peralta. Nambalingan niyang asawa niya yung nakita niya namumutlato. He asked you a question. Untag niya kay Tom. Yes, Linda is my wife. Wife? Kailan pa? And how did that happen? And how did you find her? Puno ng pagtatakang tanong ni Dr. Peralta. Find her? Ulit ng isip niya. Ano bang pinagsasasabi nito? Bakit kailangan siyang hanapin ni Tom? Naalala niya noong napag-usapan nila ni Tom si Dr. Peralta. Bakit hindi ito nagpakita ng anumang indikasyon na magkakilala pala ang mga ito at magkakinapatid pa? Something wasn't right. Anong tinatago nito sa kanya? Sinikap niyang hulihin ang mga mata nito sabalit hindi ito makatingin ng tubig sa kanya. Lalo tuloy tumibay ang hinala niya na meron itong itinatago. Nang muling magsalita si Dr. Peralta, ito na ba ang baby ninyo? My God, kamukhang kamukha mo siya bro. Ang tapang talaga ng dugo ninyo mga remulya. May apo na si Ninong. Tsak na maiingit si Dad kapag nalaman niya to. Dennis, shut up. Sabatan ito sa kinakapatid. What is he talking about? Kinakabahan tanong naman niya sa asawa. Baby, I can explain. Tiningnan niya ng matalim ito. More or less ay umiidea na siya kung anong nangyayari. Ang hindi na lang niya alam ay ang mga detalye. Bago pa nito madugtungan ang sinabi ay nagpaalam na sa kanila si Dr. Peralta. Marahil inararamdaman nito ang namumuong tensyon sa pagitan nila ni Tom. It was nice seeing you again, Linda. Tom, bro, pasensya na, hindi ko sinasadya. Tumaul lang si Tom at pagkatapos ay iniwan na sila ng kinakapatid nito. Nang tuloy ang makaalis ang doktor, ay padaskol na binawi niyang kamay niyang hawak pa rin pala nito. Sunod ay kinuha niya rito ang baby carrier at saka padaskol ang mga hakbang na nagpatiuna na siya sa kotse.
You lied to me. Emosyonal na sumbat ni Landa kay Tom. Masamang masama ang loob niya rito. Nasa bahay na sila ng mga sandaling yun. Nasa nursery si Michelle kasama ng yaya nito habang sila naman ni Tom ay sa master's bedroom dumiretso. Wala silang imikan habang bumabiyahe. Ngunit nang mapagsolo sila sa bahay, ang unang ginawa niya ay pinagpaliwanagan nito. Inilahad dito ang lahat ng nangyari mula sa simula hanggang sa kasalukuyan. Natuklasan niyang tama ang sapantahan niya kanina. Ito nga ang biological father ni Michelle. Kaya naman pala bukas sa kalooban nito na akuin ang anak niya. Ay dahil anak din pala nito yun. Pakaramdam niya ay umuusok ang mga tainga niya sa tindi ng galit niya rito. Niloko siya nito. Such a duplicity. Clearly, he sought her out because he knew she was crying his child. Ang buong akala pa naman niya. Kaya ito nakipaglapit sa kanya dahil may gusto ito sa kanya. Yun pala hindi siya kundi ang anak nilang puntriyan nito. Hindi na tuloy niya alam kung totoong may nararamdaman to para sa kanya o wala lang. Ayaw lang nitong mapalayo sa anak nito kaya nakipaglapit ito sa kanya. Kasabay ng galit ay nanlumo siya. Naalala niya ang mga artikulo tungkol sa child custody na natyempuhan niyang binabasa nito noon. He lied to her then. Alam na niya ngayon kung para saan talaga yun. Marahil ay balak nitong kunin sa kanya ang kanyang anak. Kung ganun ay magkakamatayan muna sila bago ito magawa yun. All this time, Tom? All this time you were lying to me? She shrieked. I did not exactly lie to you. Huwag ka na maglaro ng salita. Keeping the truth from me and lying are one and the same. Galit na sabi niya rito. I'm sorry, I wanted to tell you. Believe me, I did. Napaismid siya. Believe you? Sinira mo ang tiwala ko sa'yo. Paano pa ako maniniwala sa'yo? Asik niya. I almost told you in several occasions kaya lang. Natakot ako na magiging reaksyon mo. Hanggang sa tumagal na ng tumagal at hindi ko na alam kung paano sisimula na pagsasabi sa'yo ng totoo. We were doing so good together. And I did not want to mess things up. I'm really sorry, honey. Sana mapatawad mo ko. Nakikiusap na sabi ni Tom. Huwag mong akong mahani-hani. Galit ako sa'yo. She was mad and she was hurt. And she had every right to feel both. All of what they had established the past few months were all based on a lie. Where will they go from there? Kumbaga sa gusali na merong mahinang pundasyon, kaunting pagyanig lang ay guguho ka agad yun. Naniniwala siyang ganun din ang pagsasama nila. Such a shame because they really had something good going there. I want an annulment. Pahayag niya dala ng bugso ng damdamin. No! Maring tutol ka agad ni Tom. I don't see any future for us anymore, Tom. Sinira mo na tiwala ako sa'yo. Please don't do this, Linda. Please don't do this to us. I'm begging you. Sa halip na tumugon ay tinalikuran niya to. Hindi na niya kayang marinig pa ang mga sinasabi nito dahil masyadong masakit yun para sa kanya. Pack your things. I want you out of my house by tonight. Aniya bago tuliyang lumabas ang pinto. Dire-diretso siya sa nursery. Pinalabas niya ang yaya ng anak niya at saka siya nagkulong doon. Ang mga luhang pinigilan niyang tumulo sa harap ni Tom ay noon lang niya hinayaang tumulo. Sa mga sumunod na sandali ay wala siyang ginawa kundi umiyak ng umiyak. 2 oras ang lumipas na makarinig siya ng mga yabag pababa ng hagdan. Alam niyang si Tom iyon. Wala siyang balak na silipin to pero hindi rin siya nakatiis. Tinungo niya ang bintana at saka hinawi ng bahagya ang kortina. Nakita niya ito naglalakad patungo sa kotse nito. Bagsak ang mga balikat na kinarga nito sa compartment ng sasakyan ng mga maleta nito. Aba, at talagang aalis to. Talagang iiwas siya nito. Maya-maya ilumulan ito sa sasakyan. Ngaling-ngaling tawagin niya ito upang pigilan pero ayaw siyang pahintulutan ng pride niya na gawin yon. Pakiramdam niya ay unti-unting dinudurog ang puso niya habang hatid ng tanaw niya ang papalayong kotse ni Tom. Just like that, the perfect world they built came crashing down. Buong magdamag siyang hindi nakatulog. Bukod sa laman ng isip niya ang nangyari sa kanila ay hindi na siya sanay matulog nang wala ito sa tabi niya.
Biling baliktad lang siya sa kama. Pagsapit ng alas 4 ng madaling araw ay sinukuan na niya ang anumang pagtatangkang matulog. Bumangon siya at sinilip ang anak niya sa nursery. Himbing na himbing na natutulog si Michelle. Hinaplos niyang matambak na pisngin ito at saka hinalikan ito sa noo. Humugot siya ng malalim na hininga at sinamyuto. Her familiar baby scent brought her comfort somehow. Hindi niya alam kung gaano katagal siyang nanatiling nakatayo sa tabi ng crib at nakatunghay sa kay Michelle. Kapag kuwan ay pumanawag siya at nagtimpla ng kape sa kusina. Bit-bit ang puswelo ng umuusok na likido na nagtungo siya sa sala, dire-diretso sa front door. Ang balak niya ay abangan ng pagsikat ng araw mula sa porch. Nang hilahin niya pabukas ang pinto, napatda siya nang makita si Tom. Ang asawa ko, sambit ng puso niya. He didn't leave her after all. Pilit na pinagkasya nito ang malaking bulto sa makipot na deck chair. Natutulog ito ngunit batid niyang mababaw lang ang tulog nito. Maya't maya nitong hinahampas ang braso nito. Nilalamok to. Poor guy. Nilapitan niya si Tom at saka ginising. Nagmulat ito at nang makita siya ay mabilis na napaupo. What are you doing here? Tanong niya. I can't leave you. Sinibukan ko dahil iyon ang gusto mo. But I can't. I just can't. Na magsimulang tumulo ang mga luha nito ay napatda naman siya. Seeing him in tears was breaking her heart. Tinabahan niya ito at saka niyakap. Lipas na ang bugso ng galit niya rito. What she said yesterday was just her anger talking. And with her anger gone, she could now see his point of view. Nang yakapin niya to ay napahagulhol si Tom. I can't leave you. You and the baby. You two are my life. Please don't ask me to leave you. I'm begging you, please. Damang-dama niyang paghihirap ng loob ni Tom. Marahil, sa simula, ginusto nito makipaglapit sa kanya dahil sa anak nila. But between then and now, she believed with all her heart that he had grown to love her the way she had grown to love him. Shh, tahan na, alon niya rito. Nung ito kumala sa yakap niya, tinitigan na mukha niya. Hindi ka nagalit sa akin? Nananantiyang tanong ni Tom. Umiling naman siya. Hindi na. Thank God. I'm sorry I lied to you, Linda. Nung una gusto ko lang talagang malaman kung sino ang ina na magiging anak ko. I wanted to make sure you would be a good mother. That's all. But then I got to know you better and I found myself falling in love with you. I did not plan to, but it happened. That's the honest to go goodness truth, baby. Sana maniwala ka sa akin. Naniniwala na ako sa iyo at mahal din kita, Tom. Kalimutan mo na mga sinabi ko kahapon. I did not mean it. I only said those in the heat of the moment. Just promise me one thing. Ngumiti ito at masayong hinaplos ang pisngi niya. Whatever you want. Nothing but the truth between us from now on, okay? Nangako ito. And he then proceeded to seal his promise with a kiss. At dito na po nagwawakas ang kwento ng pag-ibig ni na Tom at Linda. Naway nag-enjoy kayo at muling na in love. Samahan po ninyo akong muli sa mga susunod pang nakaka-inspire at nakakakilig na mga kwento ng pag-ibig na aking ibabahagi. Pero bago tayo magtapos, nais ko po kayong pasalamatan sa patuloy ninyong pagsuporta, pakikinig at panunood sa mga kwento ni Simply Mamang. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli. God bless us all.